pinakamamalapas na Praise God. Ngunit mga lahat ng pinakamataas sa pupuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapas na Jesus. Ang double honor, galang po sa Pastor Willie Stradalmeda. Sa mga pag-alala, ninunturot galang sa Pastor Lina Assembly Praise God and whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in Praise God, sa lahat po maminamahal ng ating mga kapatiran datihan mambaguan in Praise God, at sa lahat po maminamahal na nanonood po ng ating webcast, maminamahal sa ating YouTube, maminamahal channel, at maging sa ating Facebook page, maminamahal. Magandang oras po dyan, at magandang umaga na po sa mga oras po maminamahal, puri ng ating pinakamamalapay si Praise God, na narito na tayo maminamahal ang pagsagawa ng ating banal na gawain, ng sabi nga lingguhang banal na gawain ng ating pinakamamalapay si Praise God. Ngunit mga lahat ng Praise God na maminamahal, tayo narito maminamahal, na tayo maminamahal ay magsamba sa ating pinakamamalapay si Praise God, at sa ating mga kapatiran pa na nere, hallelujah, na naka-ready na maminamahal. Dumako na po tayo sa ating kalikitaan. Praise God, bumasa tayo ilang mga talata maminamahal, na narito maminamahal, paliwanag po natin bakit maminamahal ay meron tayong banal na gawain sa araw po ng linggo. Ito'y Sabat sa ating pinakamamalapay si Praise God. Nasabi rin maminamahal sa Exodo, maminamahal, ang kabanata 20, ang talata ay 9 hanggang 10. Nasabi ng ating pinakamamalapay si Praise God, 6 na araw nagagawa ka ng iyong gawain, ang lahat ng iyong gawain. Praise God, nasabi rito sa 10, ngunit ang 7 araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na yan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa, ikaw ni ang iyong anak na lalaki, ni babae, ni ang iyong aliping lalaki, ni babae, ni ang iyong baka, ni ang iyong taga-ibang lupa na nasa loob ng iyong mga pintuang daan. Lahat magsabi ng Amen. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Ito maminamahal ay inuutos ng ating pinakamamalapay si Praise God, na kung ating intindihin maminamahal, sabi niya sa araw na ito, itong 7 araw, Praise God, 6 na araw pinagtrabaho natin in Praise God yung ating mga pangangailangan maminamahal, yung ating pansarili maminamahal, Praise God. Ngunit sa 7 araw maminamahal, itong Sunday maminamahal, dito tayo magpapasalamat sa ating pinakamamalapay si Praise God. Nasabi nga ng ating pinakamamalapay, huwag kang gagawa ng anumang gawa maminamahal ng iyong pansarili, Praise God. Yung ating sinatawag maminamahal na doon tayo kumikita ng pera, maminamahal lumilikom, Praise God. Maging pag-aayos ng ating mga tahanan maminamahal, kung ano mga inaayos natin sa bahay, ating mga personal na sasakyan o maminamahal, kung ano man yan, mga inaayos sa ating bahay. Huwag tayong gagawa maminamahal, ipagpaliban po natin maminamahal, Praise God. Dumalo tayo sa ating banal na gawain, Praise God. Na nariyan maminamahal, inuutos ito ng ating pinakamalapis. Hindi po inuutos ng tao maminamahal. Dahil sabi nga, wala tayong mapapala kung tao lang, umaasa tayo sa tao maminamahal, ay nariyan, mapapahamak tayo, Praise God. Kundi lagi tayong umasa sa kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. Lahat magsabi ng Amen. Na narito maminamahal, na tayo maminamahal inutusan ng ating pinakamamalapay. Lahat maminamahal, walang exempted maminamahal. Maging ang mga bata, Praise God, na nariyan turuan na natin paano magsamba sa ating pinakamamalapay si Praise God, upang sa kanilang paglaki hanggang sa umabot na sa tamang edad maminamahal, alam na nila maminamahal yung kanilang Praise God, gagawin pagsamba sa ating pinakamamalapit sa Praise God. Kaya sa mga oras na maminamahal, bumasa pa tayo ng mga talata maminamahal, na sabi rito maminamahal, Praise God, sa mga Hebrew, Praise God. Dito sa mga Hebrew, ang kabanatay Jesus, Praise God, talata 24 hanggang 27, sabi rito, at tayo magtinginan upang tayo magudyogan sa pag-ibigan ng mabubuting gawa, na sabi ng 25, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi magkakaralan sa isa't isa, lalo kayo mamalas na malapit ang araw, sabi ng 26, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala pagkatapos ng ating matanggap pagkakilala sa katotohanan, ay wala ng haing natitira pa patungkol sa kasalanan, na sabi ng 27, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan na apoy na lalamon sa mga kaaway. Kaya nakakatakot, Praise God, sabi nga maminamahal, na tayo maminamahal ay nariyan, sabi nga maminamahal, wag nga tayong gagawa sa mga oras na ito maminamahal ng ating pansarili maminamahal, maging yung ating pagpasyal-pasyal maminamahal sa mga pistahan maminamahal, bawal na po sa atin maminamahal, Praise God.
Ner, maminumhal tayo, pinagpala sa lahat ng pinagpala. Iminulat tayo sa buong katotohanan. Alam na natin ang tama at mali. Impress God, na narito maminumhal tayo, maminumhal. Isasagawa na lang ng pinag-uutos ng ating pinakamamalapit. Impress God. Kaya maminumhal, sabi nga maminumhal, pag tayo sumunod, dito tayo pagpapalain ng ating pinakamamalapit. Kasi alam ng ating pinakamamalapit ang bawat mga puso natin kung anong desire ng ating mga puso, ang ating mga isipan, kung malinis ba. Impress God, na naroon, nakikita ng ating pinakamamalapit. Impress God, sa maminumhal, na narin tayo na po'y mag-umpisa na, maminumhal, upang ating mga kapatiran, impress God, na narin, naglalakbay patungo sa ating mga banal na gawain, maminumhal, ay sila rin po'y pag-ingatan ng ating pinakamamalapit Jesus, parating ng malhati. Impress God, kung paano tayo pinarating ng malhati sa kanyang banal na gawain, ay ganun din po, maminumhal, tayo na yung mag-umpisa na, manalangin, magpuri na, impress God. Pag sa kanilang paglalakbay, makarating din po sila ng malhati, taglay ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamalapit. Sa oras na maminumhal, tayo po'y tumayo na, maminumhal. Itaas po natin dalawang kamay natin, impress God, at manalangin na tayo, impress God. Impress God, dakila mapagpala po ng Ama, Diyos, sumupran sa Panginoon Jesus, haloy. Sa mga oras to, kami po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, haloy na rin, haloy. Ang paggabay, pag-iingat sa aming mga kapatiran, pinarating mo sila ng malhati, maraming salamat po sa kalakasan, na narin ang paggabay, patnubay, ang kahabagan mo sa araw-araw, ang pagpapala na narin laging binagkakalumpo po, maring salamat po, malapit sa lila. Ngunit bang lahat kami huminging habag, kapatawaran sa pagkukulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpungan, nangkasala ang bawat isa sa amin. Aming mga kahinaan na napagbigyan, malapit sa liya, hindi po namin nabantayan aming mga sarili. Patawarin mo po ang bawat isa sa amin. Malapit sa liya, linisin mo kami sa iyong banal na harapan. Malapit sa mga oras to, gamitin mo kami, hallelujah. Nandarin sa iyong banal na pulpito sa lugar na ito, aming kinatatayon ni Presged. Pagpalain mo kami sa mga oras, hallelujah. Langisa mo po ang bawat itong balagawain, sabi mo sa simulan sa iyong pag-MC, sa opening prayer, hallelujah, at sa pag-awitan ng mga joyful solemn song, na rin ibus mo po yung matamis bala presensya sa aming kalagitnaan, na rin kumilos ka sa aming kaligitnaan, malapit sa lila, na rin kailangan po namin ang matamis sa bala presensya dahil ito ay aming kalakasan sa paglilingkod sa iyo, sa mga buhay na patutulong mga kapatiran, hallelujah, sa mga awitin ng mga different choir, na muli kang kumilos sa aming kalagitnaan, hallelujah, sa pagbibigay, hallelujah, ng kasampung bahagi at handog na rin, turuan mo kami na magkaloob, bigyan mo kami puso na may katapatan, malapit sa pangmasunod po namin ang kasampung bahagi at handog at sa huli ng pangangaral ng salita na rin, hallelujah, ikaw po magbigay ng mga talata, ang mga bersikulo na ipangangaral sa mga oras to, hallelujah, maging pagkain na aming mga nagugutom na kaluluwa, at ingatan mo rin po, malapit sa liya, dinadalain po namin, hallelujah, paano kaming iningatan, pinarating mo lahat sa balgawain, ganun din po sa lahat ng aming mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, Kasaybayang Dagat na rin na naglalakbay, patungo sa balgawain, pakaingatan mo po, hallelujah, at sama-sama po ng sinasaway lahat ng huringgaw ng kaaway, hallelujah, hadlang sa pagdalo ng aming mga kapatiran, mga pag-aalinlangan, kasaut, in Jesus' name. Lahat ng magsabi ng praise the Lord. Praise God, sa mga oras na minimahal, tayo po ay dadako na sa ating pagawitan ng masayang awitin. Praise God, at ibinibigay ko po pagkakataon na minimahal sa ating mga kapatid, ating beloved brother Joshua Villaros. Praise God. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Ginger Aquino sa pangunguna sa ating MC, at bago tayo patuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kapinturan lamang ng ating beloved ordering preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagparangal para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking pinapaabot ang aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Waldis Almeda, at sa mga ginitong turot, mga aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, sa kanilang beloved children, grandchildren, sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, kayo pa welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade, at maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers sa patuloy na nanonood sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mapagpalang araw, mapagpalang umaga sa ating lahat. Kung namang oras sa inyo, saan man kayo naroon, mga minamahal. At sa oras ito, patuloy na tayo sa pagpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon sa pag-awit na natin ng joyful songs. Tayo muna umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord.
Nais kong umawi, o Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay, habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawit, o Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay, habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Awitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo ibibigay, habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Awitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Aawitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Aawitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita.
ko ay mayroong tinig. Aawitin ka, pupurihin kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Aawitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Okay, ganda ng umaga, siya ng buhay ko at kay siglang. Ako'y maghahanda na araawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda umaga ko si Kristo ang iyong kasama. Okay, ganda ng umaga, kasi ng buhay ko at kay sila. Ako'y maghahanda na araawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap ng madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Tulad din sa umaga, maliwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, puno-puno ng hirap at pagdurusan, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Lagi maganda umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Glory! Hallelujah! Siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ang ulap ng madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Kay ganda ng umaga, kasi ang buhay ko kay sila. Praise the Lord, hallelujah. At ako'y maghahanda na raawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Lagi magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Tulad din sa umaga, maliwanag na ang buhay ko. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusan, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap ng madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap na madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met
the Lord. Now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, glory, great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Pagkasarap talaga ang puri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa, pag-ibig na naman. Ikaw lamang siyang pangalan, kaya ng puso ko puno na sila. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasama. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasama. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na tayong pigilan pa, pag-ibig na naman. Wala na siyang dahilan, pero puso ko puno na sigla. Sa'yo ako ay aawit na papurit pagsamba. Araw-araw ang pupuri, araw-araw kami ay sasama. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasama. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. An angel of the Lord came down third one day. He sat here in my room as I began to pray. In his roots, a teardrops in his eyes. When he asked him what was wrong, the angel replied, there's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, Bandoleo for all day long. It never failed to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music as the angels dance. I know that what find me when those Jesus takes me home. You'll see me in the crowd, the Father's throne. A smile up on my lips
There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They are singing to the Master when Dolly Aubrey on. Oh, it never failed to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music as the oldest song. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master when Dolly Aubrey on. Oh, it never failed to warm my heart, no matter where we go. Knowing God loves country music as the angels know. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Glory! Down through the years, you never failed me yet. I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. When I cry, you answered me. And by your stripes, you healed my disease. I must confess, my whole life you were blessed. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. Always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. When he called on Calvary, oh, my Jericho, all of my Red Sea. You meet my every need, oh Lord, I do believe, and I never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I never forget. When he called on Calvary, oh, my Jericho, all of my Red Sea. You meet my every need, oh Lord, I do believe, and I never forget. I'll never forget what you've done for me. Praise the Lord, hallelujah. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed.
And when you are right spirit within me, creating me a clean heart, oh God. And when you are right spirit from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me, creating me a clean heart, oh God. And renew thy spirit within me, creating me a clean heart, oh God. And renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa kinalikhain. Amen. Hallelujah, hallelujah. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa kinalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Huwag mo akong aalisin ang Espiritong Banal paghariin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalikan ako'y gawin mo tapat sa iyong harapan. Huwag mo akong aalisin ang Espiritong Banal paghariin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mo tapat. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sakatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sindigan, di mo ako papabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, ngayong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. May pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sindigan, di mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sakatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong
nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat po, Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I am free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Full a lot of friends of mine, they thought I have a peace of mind, but I never have a tear until I open up to let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Oh, full a lot of friends of mine, they thought I have a peace of mind, but I never have it till really opened up, let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. Used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. He's wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful. I said, there's I've heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful. Glory! He's wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful. I said, as I've heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful. He's wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful. I said, yes, I've heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and you know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb. Took my sins, and you know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. We went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I
pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Oh, my sins are taken away. Praise the Lord. Halika, sama-sama tayo bumawi at magpuri habang buhay. Okay, sayang tunay. Halika, sama-sama tayo bumawi at magpuri habang buhay. Okay, sayang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halika, sama-sama tayo bumawi at magpuri habang buhay. Okay, sayang tunay. Halika, sama-sama tayo bumawi at magpuri. Praise the Lord, hallelujah. Okay, sayang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Sabihan, kay lapit mo sa upang ako'y iyong marinig. Glory! Hallelujah! Lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarinig. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Glory, glory, hallelujah. Ako iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Hindi naman sasayang lahat ng kapaguran at doon ay di naluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kailapit na mangyari bago maging huli. Kaya't siya ayong kagabi at sa araw
tanglaw sa buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating Mga mata, o kilapit na mangyari bago maging muli. Kaya't siya ayong tanggapin. At sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na giganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na giganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. Glory! We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. Hallelujah, hallelujah. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Glory! Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer. Break the powers of darkness and delete my fear. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer. You break the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, glory, and He gives me a power, hallelujah, to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. There was a crowd gathered around from all over the town and making to see what it's all about. There
There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind and fell on every one of them. And the wind, the blood, Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would be, it will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the winds that blew in Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind's blowing again. The wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would be, it will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew in Pentecost is blowing, blowing again. Oh, the wind is blowing again. Hallelujah, hallelujah. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I want to tell you that love lifted me. Glory, oh love lifted me. When there's nothing else good enough, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else good enough, love lifted me. Hallelujah. Far from the peaceful shore, where it is stay waiting, seeking the rise no more. But the master of this sea heard my spirit cry. From the waters lifted me, now safe am I. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else good enough, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else good enough, love lifted me. Let's rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come lift your voice. Oh, those at the mountain top, be glad, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him. Let's worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. Oh, those at the mountain top, be glad, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him. Let's worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him. Let's worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Purihin si Jesus sa panahon ng templo, pasiuwitan, purihin sa langit, sa lakas ng taglang. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliw ng alpatira, sa pagtunog ng tambol. Glory! Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos iuwitan, purihin sa langit, sa lakas ng taglan.
Puri sa tunog ng tropeta, awitan sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Puri si Jesus sa banal na templo, bisiwitan, puri sa langit, sa lakas ng taglay. Puri sa tunog ng gitara, awitan sa siliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo masaya, ang Diyos ay purihin. Puri si Jesus sa banal na templo, bisiwitan, puri sa langit, sa lakas ng taglay. Puri sa tunog ng trompeta, awitan sa siliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Nagumapit ang kagalakan, damdaming di mapapantayan. Ang katotohanan ang nagahari, sa puso ko'y lumay. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin, Jesus. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras ngayong ipinamamalas, tunay mo pag-ibig sa akin. Di kayang isipin, buhay mong handog sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong ipinamamalas, ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sumagin, di kayang isipin, buhay mong handog sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin, Jesus. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso nating masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus, glory, sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Si Jesus ay darating na, kasalanan ay iuksi, sapagkat nagitang tulong. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iuksi, sapagkat nagitang tulong. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Lift up the glorify His name. Lift up the glorify His name. Lift up the glorify the name of the Lord. Lift up the glorify.
glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to praise. We've come to praise. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. The coming King. Oh glory, hallelujah is the coming. The King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ the Lord. To heaven, what a day of rejoicing it will be when we all see Jesus. We'll sing and shout the victory when we all get to heaven. What a day of rejoicing it will be when we all see Jesus. We'll sing and shout the victory when the saints go marching in. When the saints go marching in, Lord, we want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, we want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, we want to be in that number. When the saints go marching in, Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, darama ko sa buong katawan, o di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, Diyos ay buhay, darama ko sa buong katawan, darama ko sa kamay, darama ko sa isip, darama ko sa buso. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my head, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping, that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping, that's alright. That's alright, alright. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Puro gito ang lalakaran, mga kasal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Puro gito ang lalakaran, mga kasal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan, kagalakan. Kung ikay may problem at walang sigla, huwag mawawalan ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon, kahit binabago, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay maghiwala ng Diyos. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay maghiwalang nanuwas. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid.
kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit na dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit na dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. But Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Soul that is within me, bless His soul. Bless His holy name. Praise the Lord, glory, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Jesus. At dito natatapos sa ating pag-awitan sa joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo naman idarako sa kasunod na pagpupuri natin. Pag-awitan naman natin ang mga malumanin na awitin. At habang naghahanda, ating beloved song leader, tayo munang lahat ay muling manalangin upang muli tayo samahan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. O mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Jesus, ang dala ng beloved Pastor Wildestrad Almeida. Maraming salamat sa pagkapalang pinagkala mo sa amin sa umagang ito. Sama-sama ka namin mapapurihan, malulati, masaba, mapasalamatan sa Espiritu sa katotohanan. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsasumama, nagsisisi sa kami, nasumpungan sa lahat, mga nagawa naming pagkakasala, pagkakamali, tumi sa isip,
salita sa gawa, patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa aming pag-aalay ng mga makalangin na wilis sa mga solemn songs. Muli mo kami samahan, kailangan ka namin, mga Panginoon, ng isan mo, ang bawat papurong awitin namin ialis para lamang sa iyo, tanggapin mo ito, aming kamapalugdan at gamitin mo kasangkapanin. Magsilbing dalis spiritual na pagpala, hindi mo lang ng kapuluhan ang pagdalo ng iyong mga anak sa araw na ito. Bagkusay, puspusin mo kami lahat. Ipadama mo sa amin ang inabakatami sa balapasensya aming kailangan na kailangan. Asang dalan ng beloved Pastor Will Estrada Almeida, amin ang nangin ng katugunan aming manalangin habang sama-sama na pinapalaya sa atalin sinasaway lahat. Itinatabi yung mga demonyo gawin na kayo madalang. Palakit sa aming magkapuri, lumayos sa pangas kasot. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalpin sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved soul leader, ating beloved brother, John Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord, sa mga oras na may namahal, tayo po maminamahal ay magkaisa mamuli ng puri sa ating pinakamahal sa Presyo. Doon po nating panalangin maminamahal. Huwag po nating pabayaan maminamahal ang presensya ng ating pinakamahal. Presyo God, dahil ito yung ating kalakasan maminamahal sa ating paglilingkod ng Presyo God. Na naran, madama po natin ang banal na presensya ng ating pinakamahal sa Presyo. Sa mga oras na minamahal, tayo po magdamali. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka kailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, hiyaan sa iyong wagas ng pagsamba. Habang may hininga, ay pupuri ka. O Diyos, puso ko'y dakila ka. O Diyos, puso ko'y walang iba. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Slow na lilim. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpagkailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, hiyaan sa iyong wagas na pagsamba. Habang buhay may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba.
ang iyong kapangyarihan. Walang ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, hiyaan sa iyo, wagas na pagsambas. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko, dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, hiyay sa'yo, wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, puso ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko wala iba. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo, pagluha, ngayon ba alis ka pa? Batid mong magbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ikaw mamahinga. Puso mo sa aking ngiti, pitik ng puso ko. Anak, labis kita iniibig. Anak, napapagod ka ba? Hallelujah, hallelujah. Sa iyong paglilingkod, ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo, pagluha, ngayon ba halis ka pa? Batid mo magbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, Lord, hallelujah. At sa bisig ko ikaw mamahinga. Ulo ko'y sa aking ngiti, pitik ng puso ko iyong narinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, sa bisig ko ikaw mamahinga. Ulo ko'y sa aking ngiti, pitik ng puso ko iyong marinig. Anak,
labis kitang iniibig. Handa napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihingi? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo, pagluha. Ngayon ba aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko malapit na. Hanggang sa na lumapit ka, sa bisig ko ikaw mamahinga. Gulubuhin sa aking ibig, hindi kang suot iyong marinig, at ang labis kitang iniibig. Hanggang sa akin na lumapit ka, sa bisig ko ikaw mamahinga. Gulubuhin sa akin, di nang suot iyong marinig, at ang labis kitang iniibig. Puso ko iyong sinisiyasa, buhay ko'y iyong alam. Ang langkong lihim, oh Jesus, ay tiyak mo nga ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, oh Jesus, ay tiyak mo na napabatid. Salamat Panginoon, nakilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat Panginoon, tinutuwid mo ako. Ng aking patutunguhan, salamat sa'yo, Panginoon. Puso ko iyong sinisiyasa, buong buhay ko iyong alam. Ang lahat ng bagay, oh Jesus, ay tiyak mo na nalalaman. Ang lahat ng bagay ko ginagawa sa'yo ay hilingin. Ang lahat kong lihim, oh Jesus, ay tiyak mo na nababatid. Salamat Panginoon,
nakilala mo ako. Ang lahat ng bagay hinilingit siyo. Salamat Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat siyo, Panginoon. Salamat Panginoon, nakilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay nilingid siyo. Salamat Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat siyo, Panginoon. Salamat Panginoon, nakilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay nilingid siyo. Salamat Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat siyo, Panginoon. Dati ako'y paraba nag-iisa sa kahit mayroon pa mga kasama. Hilayo naman damdamin nila. Hey Tatay, hanggang kailan pa hihintay sa aking puso? Sana lumaging ang pagmamahal niya na tunay sa aking puso. Oh Jesus, ikaw lang na bigay ng pansin, ang tanging na mahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang ibang Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa'yo ko'y may halaga. O salamat, nakilala kita sa dati. Ako'y parang nag-iisa sa kahit mayroon pang mga kasama. Hilayo naman damdamin nila. Hey nag-asran hanggang kailan pa hihintay sa aking puso? Sana dumating ang pagmamahal niya
natunan sa Israel. O Jesus, di ko lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang ibang Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa'yo ako may halagang sarili. O salamat, nakilala kita. O Jesus, di ko lang nabigay ng pansin, tanging namasahin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang ibang Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa'yo ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Dahil Israel, ako'y parang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama. Ilayo naman tunawin nila ay hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya natunan sa Israel. O Jesus, di ko lang nagbigay ng pansin, tanging nagmahal sa sagot. Wala nang ibang Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa'yo ako'y may halaga. O salamat, nakilala kita. O ikaw lang nagbigay ng pansin, ang tanging na mahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang ibang Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa'yo ako'y may halaga. O salamat, kilala kita pagkat wala nang pagsubok na dinaranas mo na hindi ba na
ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sasayo, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi marinanas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya sa siyo. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay maraming pagsubok ang iyong mararanasan. Subalit kaibigan man, nalungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno na ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi mananas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sasayo, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaras ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa'yo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya. Kahit kaibigan ba ng iyong dinadala, paligid man ay limos ng kadiliman, lakas niya'y sasayo kung tatawagin mo siya. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi madinanas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sasayo, pagkat wala ng pagsubok na dinanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa'yo. Halika, lumapit ka, anak ko na wala mga kasalanan mo ay nilimot ka na. Sabihin ko na mayakap ka sa tuwi-tuwinan ay magpili ka. Halika, lumapit ka, anak ko na wala mga kasalanan mo ay nilimot na. Sabihin ko na mayakap ka
sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Noong nag-iisa buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap at suliran ang aking taglang. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Yung kasama ka, buhay ko'y gumanda. Yan mong kulay, binasbos ng pag-asa, hirap at sulit. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, at ang lupa iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng asa, ibig ng pagpupuri, pasa ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Ibig mo, o aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binusbus ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa iyong pinawit.
kaya't ang awit ko alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, pag-ibig ng pagpupuri, pagsasala sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain, wala na sa'yong may hahambing. Awit ko iyong tingin. Yes, Lord God, hallelujah! Lahit ang aking nadarama sa tuwing kapiling pusong ko'y sumisigla, pag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay kong ito. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Pangalan mo'y dadakilain, wala na sa'yong may hahambing. Ang ko'y iyong tingin. Lahit ang aking nadarama sa tuwing kapiling pusong ito'y sumisigla, kapag sa'yo'y sumalangit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang pusong ito'y sumisigla, kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay kong ito. Ang kagalakan, kalakasan ko, ikaw ang nais ko, ikaw lamang pupurihin. Pangalan mo'y dadakilain, wala na sa'yong may hahambing. Awit ko iyong tingin. Langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ko umisigla, kapag sa'yo'y sumasang. Ang langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling kung ito'y sumisigla, sa'yo'y sumasa. Ang langit ang aking nadarama. Sumisigla habang sa'yo'y at tayo'y sumamba at purihin ka. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka. Hawitan ng may tuwa, kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Ay kanyang kilala upang purihin siya. Amen. Glory to God. Hallelujah. At tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka. Hawitan ka na may tuwa. Amen. Hallelujah, hallelujah. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso mo. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala.
ay kanyang nilalang upang purihin siya. May gulat agad, hallelujah. Ay sumampa at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, nawitan ka ng may huwa. Kadakilaan mo, tunay hanggang sa puso ko. Pag-ibig ko'y hindi magbabago. Sa kawangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, do'y magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Hindi naman sasayang ang kapangyarihan. Doon ay naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailapit na pangyayari at bagong maging huli, yung at sa araw na yun, siya'y makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta mo, nagkaroon siya. Liwanag niya'y hanglaw. O siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta mo, nagkaroon siya. Liwanag niya'y hanglaw. O siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang, amen, hallelujah, ang lahat ng kabagoran. At doon ay di na luluha, papahirin niya ang luha sa aming mga mata. O kay lapit na pangyayari at bugok maging huli, kaya't siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, siyong hiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Sa mo at naroon siya. Liwanag niya hanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na basta mo at naroon siya. Liwanag niya'y hanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Di naman sasayang ang lahat ng kabagoran.
at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay lang, pinang mangyayari at bukod maging huli. Kaya siya'y yung tanggapin at sa araw na yun, sa iyong piling sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta po at naroon siya, liwanag niya ng lahat. At siya'y sisikat magpakailanman sa araw na yun. Tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta mo siya, liwanag niya ang lahat. O siya'y sisikat magpakailanman. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, may duting pagpapala. Magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, Ben, hallelujah. Magkaisang awitan siya, may mabuting ding pagpapala. Magsama-sama tayo, yeah. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya, may mabuting mangyayari, ding pagpapala. Magsama-sama, magpuri kay Jesus. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, magugutom pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalaya. Amen, hallelujah. O purihin ka, purihin ka, o Panginoong Jesus. Hindi ako magsasawa sa pagpupuri, di ako mapapagod. God, hallelujah. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Tayong lahat ay tinubos sa kanan, ilinis, bagong buhay ibinihis. Kami yung pinagbala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Good God, hallelujah. Kaya purihin ka, o Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Lord God, hallelujah, hallelujah. O purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu
pinalayas. Look to God, hallelujah! O purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, kung puri, di kami mapapagod. O purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Tayong lahat ay tinubos sa kasalanan, ilinis bagong buhay, ibinihis kami iyong pinagbala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos dakila. Kaya purihin ka, amen? Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya purihin ka, o Panginoon. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y tunay, o tunay na tunay. Ako ay iyong anak na labis mong uminahan, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsama ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, o tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Sarap pumawit, awiting makalangin, puso mo'y umintag sa tuwa, kagala, digaya. Pagkat damang-damang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati hanggang sa langit sa tuwa, kagala, digaya.
panahon ay o si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka naman, kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit at tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon Jesus Rina. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sa sayaw-sayaw, iinak-inak, sa sayaw-sayaw katulad ng dagat. Sa sayaw-sayaw, iinak-inak, sa sayaw-sayaw katulad ng dagat. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan ko ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan ko ang ibon, kahit meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul, bless the Lord with all my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul, bless the Lord with all my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord, hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga congregational singing.
Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Jan Aquino at purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Maraming pong salamat. Amen. Sa ating pong napakabait na Diyos na buhay. Praise the Lord. Na lagi po niyang hallelujah ipinapadama sa atin ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. At tayo na po mga minamahal ay darako na po sa sunod na bahagi ng ating pong pananambahan. Amen. Ang pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapang kailangan mga minamahal. Amen. Tayo po ay laging magalak sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. Kailangan ipakita natin sa ating pong pinakamamalapang Jesus na tayo po ay galak, na tayo po ay narito sa kanyang banal na gawain. Amen. Na patuloy, amen, nagpupuri, nagpapasalamat, sumasamba sa Espiritu at katotohanan sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At bago pong lahat, mga minamahal, amen, ating pong pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang, amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, atin doon pong ipinapaabot ang dobleng paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Listrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, amen, grandchildren, great-grandchildren to the whole beloved Almeida family, maging sa ating mga beloved elder natin pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong beloved pastoral worker, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming at YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. At narito po, mga minamahal, atin po munang isa-isang banggitin, mga minamahal. Amen. Ang pangalan po ng ating pong mga minamahal na mga kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. Upang sila po ay makapaghanda. Praise the Lord. Ating pong pinaghahanda ang mga sumusunod. Ating pong beloved brother Marlon Rivera. Praise the Lord. Sundan po ng ating pong beloved adult choir. Beloved sister Corazon Soto. Beloved brother Daniel Pereras. Beloved children's choir. Beloved sister Aisa Corpus. Beloved youth and singles choir. Beloved brother Jan Aquino. Beloved Sister Jemima Benitez, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Sila po mga minamahal, amen. Ang magpapasalamat po sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus, amen. At dito po mga minamahal sa aklat po ng Deuteronomy na lagi na po natin ito pong naririnig, mga minamahal, amen. Deuteronomy, Kabanatay 15, Talatay 15, at iyong aalalahanin na ikaw ay alipin sa lupain ng Ehipto at tinubos ka ng Panginoon mong Diyos. Kaya't iniuutos ko sa iyo ngayon ang bagay na ito. Amen? Huwag po natin kalilimutan, mga minamahal, kung saan po tayo nanggaling, kung saan tayo nagmula, mga minamahal, na tayo po ay alipin ng kasalanan. Amen? Alipin po ng mga karamdaman, ng kalungkutan, kadalahamatian, ng mga problema, mga minamahal, aalalahanin po natin, mga minamahal, na tayo po'y pinalaya, tinubos ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen? Tayo na po ngayon, mga minamahal, amen, ay mga tunay na anak ng Diyos na po, mga minamahal. Amen? Kaya't iniuutos ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen? Sa araw na ito, sabi ng banal na kasulatan, aklat ng awit 9:11, na tayo po ay magsiawit, mga minamahal, ng mga papuri sa Panginoon. Ating pupurihin ang ating Diyos na buhay. Amen? At ipapahayag po natin, mga minamahal, sa gitna ng bayan, ang kanyang mga gawa. Amen? Yung kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, kung paano tayo pinagaling
ng ating pong pinakamamalapayang Jesus, kung paano nilutas ang ating mga problema, kung paano mga minamahal ang mga bulag nagkakita, kitong nilinis, mga pilay pinalakad, amen, ng ating dakilang Diyos. Ipapahayag daw po natin yan, mga minamahal, amen. Ipapahayag natin sa buong bansa, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kailangan masiglang-masigla po tayo, mga minamahal, amen. Kapag tayo po, mga minamahal, ay parang nalulungkot, mga minamahal, amen. Tayo po ay nanghihina, mga minamahal, amen. Ibig sabihin, hindi tayo nagagalak na tayo po ay narito, mga minamahal, amen. Kailangan po tayo magsikap, mga minamahal, amen. Upang maya't maya, mga minamahal, kapag umaawit ang ating po mga beloved choir, ating pong maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Amen? At sa pagbubukas po, mga minamahal, ating pong testimony portion, mga minamahal, kung nakahanda na po ating pong beloved kapatid, beloved brother Marlon, praise the Lord, De Vera, atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong mga beloved adults choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalam, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord! Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Dobling paggalang at pagbati ng isang magandang umaga sa ating pong beloved evangelist Pastor Wildes Radalmeda at lagi po nating inaalala ang mga bahal turo nila sa aral at pong minamahal ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa pong mga beloved children po mga minamahal, sa ating pong minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa inyo man po mga minamahal, sa datihan man at sa ating mga bisita, isang upalang umaga sa ating lahat. Salamat sa mga Panginoon. At hindi man karapat dapat mga binamahal ako po yung muling narito kinabagan upang isa-isay ng kabutihan ng mga Panginoon nang ako po yung makakilala sa mga Panginoon. Year 2013, mga binamahal ako po ay may karamdaman noon na skin allergy, mga binamahal. At nung ako yung kuleyo, mga binamahal, kapag ako po ipapasok, mga binamahal, kapag umatake itong aking skin allergy, mga binamahal, ay sa magkakasugat-sugat yung aking katawan sa sobrang ating mga minamahal at sanhin ito mga minamahal ay hanggang 5 tabo lang aking may pangligo sapagkat napakahabdi po sa tuwing mababasa po mga minamahal yung sugat. Subalit salamat sa mga Panginoon nang ako po ay mabahaginan na ang Diyos dito ay buhay, Amen. nagpapagaling at totoo mga Praise minamahal Lord. nang ako po ay dumalo. Mga minamahal, Miyerkules po yun. Aking nandito ang ginagawa lamang mga minamahal ay pumalakpak, umawit, magpuri sa mga Panginoon mga minamahal. At hindi ko na malayan mga minamahal matapos tanggapin ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. Nang dumalo mga minamahal, yung aking karamdaman skin allergy mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat Hallelujah. sa ating Diyos na buhay mga minamahal. At gayon din mga minamahal, dati-rati rin po ay grabe rin ang pag-usig sa akin sa buhay. Na unang-unang mga minamahal ay hindi pa nila alam ang katotohanan at hindi nila nalalaman yung kahalagan ng paglilingkod na ito mga minamahal. Akala nila noon ay napariwara lang ako mga minamahal na pasama ako sa isang organisasyon mga minamahal na kumbaga talagang walang maidulot na mabuti sa aking buhay. Subalit, salamat sa Panginoon dahil Diyos mismo dito mga minamahal ang nagpala sa aking mga minamahal sa kabagang Amen. Panginoon, walang Hallelujah. matigas na puso. Kapag hinipo ng ating pinakamamahal Panginoon yung aking mamahal sa buhay, unti-unti po silang hinipo ng mahal Panginoon, hanggang sa unti-unti lang naunawaan mga minamahal ang kahalagahan ng paglilingkod na ito mga minamahal sa ating mahal Panginoon. At dati-rati na hindi sila nakikinig sa patotoo, ang salita ng mahal Panginoon ngayon po mga minamahal, unti-unti ko silang nakasama, tinanggap ang bautismo sa tubig. Praise Sa pangalan the ng Lord. ating mahal Panginoon, Hallelujah. salamat sa ating Diyos na buhay, sa kanyang kabutihan, mga minamahal. Amen. At gayon rin, mga minamahal sa akin, mga minamahal noong year 2017, mga minamahal nang ako po'y mag-take ng licensure examination for teachers. Mga minamahal, hindi na po ako umatin pa ng review center, mga minamahal, hindi upang pabayaan aking sarili. Subalit, madalas kasi ng schedule, mga minamahal, ay Sabado at Linggo. At ang pinaisip ng mga Panginoon ay baka dumating ang time, mga minamahal, na gawin ko na lamang yung dahilan na okay lang hindi na ako dumalo sa gawain ng mahal Panginoon. Isa pang mga pinaisip ng mahal Panginoon, kahit anong gawin ko, kung sabi nga sa salita ng mahal Panginoon, kapag ating kalimutan ng mahal Panginoon, at hindi natin sudikaw ng mahal Panginoon, mapapasawala
ang ating ginagawa. Kaya ang pinagsisimula mo minamahal ay dumalo lamang na dumalo ang bahal ng mga Panginoon kung paano ating mga kapatiran dito. Sila din ay mga ganoong sitwasyon mga minamahal, ang ilan talagang nagbasa lang ng Biblia. Dumalo mga minamahal, sila ay pinasama Panginoon. Ang sabi ko, ako rin ay kahabagan ng mga ayon sa kanyang kalooban mga minamahal. During nung examination day mga minamahal, ang dala ko lamang doon mga minamahal sa aming examination mga minamahal ay Biblia. At sa tuwing mayroong 1 oras na vacant mga minamahal matapos ang ilang subtest mga minamahal, ay pwede namin yung gamitin na magpahinga, mag-review ulit mga minamahal. Subalit, ang pinaisinawal Panginoon, ilabas ko ang Biblia sapagkat sa salita ng Diyos may kapangyarihan mga minamahal. Yun lang ang aking ginawa mga minamahal. At sa habag ng Panginoon, after 2 months mga minamahal nang may release ang result, isa po ako sa kinabagan, ipinasa ng ating Praise the Panginoon. Lord. Salamat Hallelujah. sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. At gayon din mga minamahal, aking pinapasalamat sa Panginoon. Sumunod na taon mga minamahal, 2018 mga minamahal, na riyan na ako po ay nagkaroon ng karamdaman sa aking bagang mga minamahal. At hindi ko na malayan na unti-unti po mga minamahal na ako ay nanghihina dahil maglakad lamang magmula rito hanggang dyan sa pinakalikuran mga minamahal. Hinihingal na po ako mga minamahal at ang pakiramdam ko kahit ganitong mainit, pakiramdam ko mga minamahal ay nilalamig ako mga minamahal. Hallelujah. At nung ako'y nagtatrabaho mga minamahal, ay hindi ako makapagsalita ng diretsyo sapagkat lagi akong inuubo dahil kinakapos pala ako ng hangin mga minamahal. Subalit salamat sa Panginoon sa sariling kaparaan ng kahabagan ng Panginoon mga minamahal. Ako lamang ay nagtiwala sa Panginoon. Sabi ko, ang buhay nasa kamay ng Panginoon. Kaya ng Diyos ang lahat ng bagay ay mapangyari. At abahan ng Panginoon na tumulong at gumabay sa akin at magpagaling. Alam niyo mga minamahal, noong 2018 na yan mga minamahal, ngayon, sa baglang ng Panginoon, ako po ay pinagaling ng Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. 5 years ago mga minamahal, salamat sa Panginoon na hindi tulad kanina mga minamahal. Nariyan na halos ilang minuto na po ako nagsalita, subalit salamat sa Panginoon kumpara noon. Malayo sa habang ng Panginoon na patunay na ako'y kinabagan, pinagaling ng Panginoon. At akin din pinapasalamatan sa Panginoon mga minamahal, yung nakarang taon na lamang mga minamahal na kami rin po ay pinagkaloob ng Panginoon ng biyaya aming mahal na mga minamahal na panganay. Nariyan na in-normal delivery na aking mahal asawa. Bagamat nung time na yun, nasaksihan ko tunay na hindi biro, maminamahal ang dinaranas ng mga anang isang ina na nagdadalang tao at mga anak maminamahal. Dahil saksi po ako maminamahal, yung aking mahal asawa nag-labor maminamahal ng magmula umaga. At nariyan maminamahal na itinagbush namin siya sa ospital. Hindi na siya nakapag-almusal maminamahal. Tuloy-tuloy yung kanyang pag-labor doon sa ospital maminamahal na hanggang inabot ng tanghali. Hindi na rin siya nakapagtanghalian dahil mas nangingibabo yung kanyang sakit na nararamdaman kaysa gutom mga minamahal. Hanggang sa inabot ng gabi mga minamahal, yung kanyang paglibor at hindi pa rin nakapaggabihan mga minamahal. Hanggang sa inabot nga na kami mga minamahal ng halos magmamadaling araw mga minamahal, doon na lamang sa idinala sa delivery room mga minamahal. At kahit anong pag-iri niya, mga minamahal, ay wala pong improvement. At sabi ng doktor, mga minamahal, ilang beses na siya ay tinulungan, subalit walang nangyari. Kaya sabi ng doktor, ay huli na lamang na kanilang gagawa ng paraan dahil nakikita nila ay mahina yung aking malasaw dahil pala hindi pala ito kumain mga minamahal. At nariyan mga minamahal, kami po ng aking mahal na mama po mga minamahal ay nagsumamo na langis sa Panginoon. Doon rin sa hospital mga minamahal na ang dalangin ko mahal Panginoon na ay patuloy mong bigyan pa ng iba yung kalakasan, aking mahal asawa at yung mga assistant at yung doktora po ay bigyan mo pa ng pagsasyaga upang i-assist yung aking mahal asawa. Nariyan, sa habag ng Panginoon mga minamahal, inabot na ng madaling araw mga minamahal, 20 po mga minamahal na madaling araw, doon po sa habag ng Panginoon, maluwalating isinilang yung aking mahal ng mga minamahal at sila iligtas mga minamahal, normal po mga minamahal dahil lalo na ng time na yon ang inyong bang likod wala po pong trabaho mga minamahal kaya hindi talaga biro mga minamahal sa mga ganyang gastusin po mga minamahal. Kaya salamat sa Panginoon sa pagpurbay ng Panginoon
at nariyan na ginamit unang-una aking mga mahal sa buhay, mga minamahal. At gayon din ang pagsubok na dumating din sa araw na yung mga minamahal, yung aming mga anak ay nakakitaan ng karamdaman dahil kapag siya'y umiiyak, nangingitim sa halip na mamumula yung kanyang katawan, ay siya ay nangingitim mga minamahal kapag umiiyak at doon mga minamahal, nalaman nila na bumababa yung kanyang oxygen level sa katawan mga minamahal at ang sabi ng pediatrician po mga minamahal ay pag ganyan may problema sa sanggol at kailangan dalhin sa NECO po mga minamahal upang lalo pang maobserbahan at malaman kung ano ang kanilang gagawin. Subalit, nung aking makausap mga minamahal, yung doktor sa hospital na pinag-recomendan po nung pediatrician mga minamahal kung saan mayroong NECO mga minamahal, ay nakausap ko yung doktor at sabi niya, pag ganyang case daw ang kailangan nilang gagawin, unang-una ay tulungan yung baga ng sanggol na may normal yung oxygen level sa katawan. At ang gagawin nila mga minamahal ay papasukan ng tubo po mga minamahal yung aming mahal ng sanggol mga minamahal. Maaring padaanin sa kanyang ilong o sa kanyang bibig patungo sa kanyang baga mga minamahal. At maaring manual o mechanical pumping po yung gagawin nila. Subalit nung habang nagpapaliwanag yung Dr. mga minamahal, aking na-imagine agad mga minamahal na kung paanong yung mga malalaking taong mga minamahal na alam natin kapag sila ay nariyan na sa ganyang sitwasyon ay critical at hindi biro, lalo pa kaya yung sanggol mga minamahal na wala pang isang araw mga minamahal, yung kanyang tagal po dito mga minamahal, paano niya kakayanin yung gawin mga minamahal. Kaya hanggang sa dulo mga minamahal ng aming usapan ay sinabi rin nung doktor mga minamahal na sa gagawin ganun mga minamahal ay walang kasiguraduhan, maaring mas ikamatay pa ng aming mahal na maaring maging sanhin na yung pagtibok ng kanyang puso ay tumigil mga minamahal dahil sa gagawin nilang ganun mga minamahal. Kaya tinanong na lamang ako kung ano ang aking gagawin at sinabi pa na kung sakali na may mangyari sa aming mahal na mga minamahal ay i-undergo pa siya mga minamahal ng COVID test at kung malaman na siya ay positive, idediretso na po nila sa cremation ang sabi nila. Kaya nung naalala ko yun mga minamahal, talagang ako ay nanlumo na sa halip na magkaroon pa ng pag-asa dahil sa kanilang gagawin, subalit lalo pa na mas delikado. Kaya ang sabi ko, bahala ng mga Panginoon, ang batang ito ay galing lang sa habang ng mga Panginoon, ang buhay ay nasa kamay ng mga Panginoon. Kung dudugtungan ng mga Panginoon, maraming salamat. Kung hindi man, ang aming dalangin ay gabayan kayo ng Panginoon, panghawakan at ipaunawa sa amin ang kalooban ng Panginoon. Nariyan mga minamahal, ako po ay nag-request sa ating pong beloved ordained preacher po dito ng mga pastoral workers upang samahan kaming manalangin doon mga minamahal. At salamat sa mga Panginoon, sila ay nagpadala mga minamahal. At doon pa lamang ang kapanatagaan, ang kalakas ng mga minamahal ng ipinagkaloob ng mga Panginoon. Praise the Lord, na bagamat Praise the nasa Lord. ganoong sitwasyon, ang Panginoon pa rin ang siyang tunay na magbibigay sa atin ng kalakasan. At alam niyo mga minamahal, sa totoo lang, tinaningan niyo aking mga anak ng isang araw na dapat maisagawa yung kinakailangan na sinabi ng doktor mga minamahal. Subalit gumawa kami ng waiver na hindi na po mga minamahal. At nariyan sa habag ng Panginoon mga minamahal, yung isang araw na tinani sa aming mga anak mga minamahal ay ginawa pang halos isang buwan ng Panginoon. Aming nakapahiling yung aming mahal na anak. Sabi nga ng aming mga kapitbahay, sila ay nagulat kung titignan ay malakas yung bata nung inuwi namin mga minamahal. Hindi nga nila nakakitaan ng anumang problema mga minamahal, bagamat may iniindang sakit pala. Kaya salamat sa Panginoon, yung iba rin ginamit ng Panginoon na nariyan mga minamahal, na sabi nila mapalad pa rin kayo dahil yung kakilala ko nga, sabi nila ganyan ding case po ay araw lang ang tinatagal, 5 araw ang pinapatagal at mawawala din ang sabi nila. Yung iba nga oras lang mga minamahal. Subalit kami po ay kinabagan pa rin ng mga Panginoon na halos isang buwan mga minamahal aming naranasan ang kung paano maging magulang mag-alaga ng bata po mga minamahal. Kaya lubos naming pinapasalamat tayo sa mga Panginoon. Praise the Lord, naging daan din yun mga minamahal na yung aking mga kapatid mga minamahal na makasama ko sa paglilingkod sa mga Panginoon. Praise the Lord, salamat rin sa mga Panginoon mga minamahal na bago rin matapos yung taon na yan mga minamahal ay sa aming pangungulila din sa aming mga minamahal, sa habaglan din ng mga Panginoon, kami po ay pinagkalooban muli
ng supling mga minamahal na nasa Praise the sinapupunan ng Lord. aking mga asawa. Hallelujah, Kaya hallelujah. salamat ng walang hanggan sa mga Panginoon, ang kabutihan ng mga Panginoon, walang hanggan mga minamahal, hindi man karapat dapat, patuloy lang na ginagamit ng mga Panginoon bilang maunutog sa kanyang balubasan. At salamat rin sa mga Panginoon mga minamahal, yung aking di mahal asawa ay kinabagan na rin po mga minamahal. Siya po ay pinaturitan na rin pong muling makaawit sa ubasan ng mga Panginoon. Praise the Lord. Kaya salamat sa mga Panginoon, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kapasalamatan sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord! Praise the Lord! Amen. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Galbis po sa ating pong beloved brother Marlon de Vera at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. At habang naghahanda po mga minamahal, ang ating pong mga beloved adult choir, tayo po'y tumayo, tayo po'y umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He will never fail. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo lamang po, mga minamahal, ay manatiling nakatayo. Ating pong samahan ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Adult Choir. Praise the Lord.
pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating mga beloved adults choir. Praise the Lord. Marami pong salamat sa ating pong napakabait na Diyos na buhay. At lagi po tayo mga minamahal, inaaliw. Amen. Kanyang lagi ipinapadama ang kanyang matamis at banal na presensya. Tayo po mga minamahal, amen, ay hindi po iniiwanan. Lagi po tayong sinasamahan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo na po mga minamahal ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakahanda na po ang ating pong beloved Sister Corazon Soto, at ito na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. At sundan po ng ating pong beloved Brother Daniel Pereras. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeda. Ganon din po sa palagi nating inaalala ang banal at aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lena C. Almeda at sa lahat po ng Almeda Children. Ganon din po sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa iyong mga minamahal na kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat. Amen. Ako Praise po ay the Lord. napupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus, na ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan, mapapurihan ang ating dakilang Diyos sa lahat ng ginawa pong kabutihan sa aking buhay. Ako po ay nakakilala po sa gawain ito, sa ginamit po ang karamdaman po ng aking mahal na asawa. Siya po ay may sakit noon na diabetes, na ito po ay naging komplikasyon na po mga minamahal dahil po sira na po ang kanyang kidney, kung saan nakakaranas po siya ng pamamanas po ng katawan, at andyan po na nawalan na rin po ng paningin po ang aking mahal na asawa noon. At andyan po mga minamahal, isang kapatiran po ang ginamit ng ating dakilang Diyos upang kami po isiraan po ng mga kabutihan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Andyan po na kami po ay hindi nagdalawang isip, sumama agad sa ating kapatiran na ito at tinanggap ng aking mahal na asawa ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal, siya po ay pinalakas uli at nadugtungan Amen. pa po ng 2 taon Praise the ang Lord. buhay ng ating mahal na Hallelujah. asawa, na ito po ay labis-labis ko pong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Bagamat andyan po mga minamahal, nasa piling na niya ang aking mahal na asawa, hindi po hadlang sa akin na hindi sa aking pagdalo po dito sa ating banal na gawain, dahil po mga minamahal, dito ko po nasaksihan ang mga himala ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus sa mga patutuo po ng ating mga kapatiran po mga minamahal, na lahat ng kanilang mga karamdaman, ito po ay pinapagaling ng ating pong pinakamamahal Praise the Lord. nating Panginoon Hallelujah. Hesus. Dito rin po nagbabago ang buhay ng ating mga lahat ng ating mga kapatiran po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Binabago rin po ang kanilang buhay at ito rin po ay nangyari din po sa akin po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po dati-dati rin po mga minamahal, may mga sakit din po ako noon na taglay-taglay. Andyan po ang aking sakit na arthritis, nervyos at high blood po mga minamahal. At nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus, sa unang dalangin ng ating pong beloved Pastor Evangelist Wilde Estrada po, andyan po mga minamahal, kabalikat po ng ating pong mga manggagawa, sa kahabagan lamang po ng ating dakilang Diyos, ang aking mga nabanggit ko po na sakit, ito po ay pinagaling ng ating pong pinakamamahal Praise the Lord. natin Panginoon Hallelujah. Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At andyan din po mga minamahal, dito ko rin po nakamtan po ang pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Dati-dati po, ang aming buhay po ay magulo rin po, mga minamahal. Dahil po, ang aking mahal na asawa din po noon, talamag din po sa bisyo po, mga minamahal. Andyan po na siya po ay umiinom po ng nakakalasing na bagay. At andyan din po, mga minamahal, na malakas pong manigarilyo. At
Andyan po na napakarami pong barkada po mga minamahal. Hallelujah kung saan pag may mga okasyon mga minamahal. Andyan po na wala po sa loob ng aming bahay mga minamahal. Nasa barkada po niya mga minamahal ang aking mahal na asawa. Kaya noon po mga minamahal, wala pong kapayapaan po ang aming buhay. Subalit dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito po binabago po ang ating buhay po mga Praise the Lord. minamahal. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord sa patuloy sa pagdulo po mga minamahal. Ang aming buhay po ay binago ng ating pong Praise pinakamamahal the Lord. nating Panginoon Jesus. Hallelujah. Nagkaroon po ng kapayapaan po sa puso at isipan. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos po mga minamahal. Mai-share ko lamang po mga minamahal ang kabutihan na ginawa ng aking pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Mga minamahal, noong panahon po ng pandemic po ito mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord kung saan ang aking mahal na anak noon ay nagtatrabaho po sa ibayong dagat po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord sa panahon na yun mga minamahal. Andyan po mga minamahal na ang kanilang pasyente po mga minamahal ay lahat po silang, andyan po na halos COVID, ang kanilang sakit po mga minamahal sa hospital na yon mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal, ang aking mahal na anak na tumawag po sa akin na ipag-pray niyo ako dahil sa hospital na aking pinapasukan, andyan po halos lahat ng taong pumapasok na pasyente ay may COVID. Ang sabi niya po sa akin, hallelujah, praise the Lord. At ang sabi ko po sa kanya, mga minamahal na, manalig ka lamang sa ating pinakamamahal natin, Panginoon Jesus. Manalangin ka, sabi ko po mga minamahal, walang imposible sa ating pinakamamahal Amen. natin, Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Tutulungan, gagabayan ka. Hallelujah. Sabi ko po sa aking mahal na anak noon, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. At andyan po mga minamahal, ang ating pinakamamahal na ating Panginoon Jesus gumawa ng paraan upang siya po ay makauwi po dito sa Pilipinas po mga minamahal dahil po ang may-ari po ng hospital na yon mga minamahal. Hallelujah. I-declare niya po na lahat ng mga employee po na galing po dito sa Pilipinas po ay pauuwiin po mga minamahal kahit hindi pa po tapos ang kanilang kontrata. Hallelujah, praise the Lord, talagang napakabuti po ng ating pong pinakamamahal Amen. nating Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, dahil po nung siya po ay nagpasawabtis po dahil po kailangan po pag-uwi po magpapasawabtis po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal, purihin ka mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa pag-iingat mo sa aking mahal na anak dahil po nung siya po ay sinwabtis po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, andyan po na negative po mga minamahal ang lumabas po sa kanyang finding po mga minamahal. Kaya ang labis-labis ko pong pinapasalamatan po ang ating dakilang Diyos po mga minamahal sa pag-iingat po sa aking mahal na anak. Ganon din po sa kanyang asawa din po mga minamahal. Doon din po nagtatrabaho pero ibang kumpanya po mga minamahal. Dahil po pinagpala po ang aking mahal na anak, nakapangasawa po ng architect po mga minamahal. Andyan din po sa opisina din po siya nagtatrabaho po mga minamahal. Sa panahon na yun mga minamahal, andyan din po ang aking mahal na manugang na ang mga kasamahan din daw niya sa opisina na yun mga minamahal. May mga nag-positive po ng COVID po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil po ang aking mahal na Hallelujah. manugang po mga minamahal ay last na kontrata na yun, pauwi na po dito sa Pilipinas po. Kaya andyan po, sabay po silang umuwi po rito sa Pilipinas, ang aking mahal na anak. At andyan din po nung nagpaswabtis din po mga minamahal. Andyan po ang pag-iingat ng ating pong dakilang Diyos. Hindi rin po sila nakawaan po mga minamahal. Andyan po na negative po ang kanilang swab test po mga minamahal. Kaya labis-labis po ang napupuri na mapasalamat sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus sa pag-iingat po sa kanilang dalawa. Ganon din po sa, andyan po pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos sa nandito na po sila nung hallelujah, praise God sa Pilipinas na sila po ay pinagpala din po mga minamahal. Dahil po sila rin po ay pinagkalooban na rin po ng negosyo na Praise the tig-iisa Lord. po silang Hallelujah. tig-iisa po silang pinanghawakan po na negosyo po nila mga minamahal. Kaya labis-labis po ako nagpupuring na papasalamat sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Ganon din po sa pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos sa lahat po ng mga pagpapala po.
pagpapala pong financial, material, physical, at higit-higit po ang pinagpasalamatan po ang pagpapala pong spiritual at ng lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasalamat, tanging sa ating pinakamamahal natin, Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Corazon Soto at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Dahil sa extreme sacrifice ng ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal, mahabang pag-aayuno, 40 days, 60 days, 100 days, 90 days, mga minamahal, madalas sa pag-aayuno, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, amen? Tayo po ang naging bunga. Amen. Tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya't palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po ay magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. At kung naghanda na po, ating pong beloved Brother Daniel Pereira, praise the Lord. Atin na pong ipinagkakalabang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong mga beloved children's choir. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglaluhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako pinagpapaabot dumling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor, Wildy Estrada Almeida, at di natin malimutan ang aral at turo na ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor, Lina C. Almeida, at ako rin po ay bumabati sa lahat ng beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers, hallelujah, sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon, hallelujah, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali po sa ating lahat, praise the Lord. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus, sa dakilang pagkataong ito upang aking muling ihayag ang mga himalang ginawa ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking buhay, hallelujah, bilang isang retired na sundalo mga minamahal, hallelujah, nung ako po ay na destino mga minamahal sa Mindanao. Hallelujah, patungo po kami mga minamahal noon sa aking destinasyon. Hallelujah, kami po ay nakakumboy mga minamahal. Habang binabagtas po namin mga minamahal kahaba ng daan, hallelujah, sa hindi naasang pangyayari, yung pong aming sinusundan na escort na tangke mga minamahal, yung po ay nakaapak ng isang landmines mga minamahal. Yun po ay sumabog mga minamahal, hallelujah, at sa hindi inaasang pangyayari, isa pong shrapnel mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib mga minamahal. Sa lakas po ng kanyang impact, ako po ay natumba mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi na aking kasama, sabi niya, Dan, mayroon kang tama, sabi sa akin mga minamahal, hallelujah, subalit hindi ako maka-imig-imig mga minamahal, dahil pinapakiramdaman ko aking sarili mga minamahal, kung ako'y mahilo. Hallelujah. Kaya sabi ko, hallelujah, habang tumatagal mga sabi ko, parang wala man yata. Kaya, hallelujah, dandang kong hinawakan ng aking dibdib, purihin ng ating pinakamahal pa Jesus, sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah, hindi tumagos mga minamahal, yung shrapnel na yon, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, isa pa pong himala mga minamahal, hallelujah, nung muling nagkagulo sa may hulusulo, mga minamahal. Binalik po kaming mga Marines doon, mga minamahal. Hallelujah, upang pasukin yung kampo ng Abu Sayyaf, mga minamahal. Hallelujah. Nung nandun na kami, mga minamahal, habang pinapasok namin yung kampo, mga minamahal, hallelujah, ako po ay nasa pangatlo sa unahan. Hallelujah. At nung habang pinapasok namin, mga minamahal, ay napansin ko, mga minamahal, na kami po ay nakapasok sa isang killing zone, mga minamahal, ihinanda ng mga Abu Sayyaf upang kami papasukin lahat doon, mga minamahal. Hallelujah. Kaya pinahinto ko yung pinakaharap, mga minamahal. Sabi ko, hinto ka muna, Sard. Sabi ko, at pupunta ko aking opisyal. Sabi ko, kaya pinuntan ko aking opisyal, mga minamahal. Sabi ko, sir, nakapasok na kami sa killing zone. Pag magpatuloy tayo, makapasok tayo lahat, makukulong tayo, maraming mamamatay sa atin. Sabi ko sa aking opisyal. Kaya ang sabi niya, mga minamahal, daan-daan lang, hallelujah. Kaya daan-daan namin pinasok, mga minamahal, yung kampo, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Kaya nung halos makakalahati na ang nakapasok sa amin, muli kong binalikan ng aking opisyal. Kaya sabi ko, sir,
halos makapasok na tayo lahat. Pag makapasok pa kayo, makulong na tayo. Hindi na tayo makakalabas ng buhay dito. Sabi ko, hallelujah. Kaya request ko lang na putukan namin ng isang beses. Sabi ko sa aking opisyal, mga minamahal. Kaya pumayag naman siya, mga minamahal. Kaya pumunta ako sa harapan. At sabi ko, Sarge, putukan mo isang beses. Kaya nung pinutukan niya, mga minamahal, hallelujah, ay sinagot kami ng libo-libong putok, mga minamahal. Nagkaroon ng grabing labanan sa pagitan ng mga Abu Sayyaf at kami mga sundalo, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. At sa hindi naasang pangyayari, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, mga minamahal. Hallelujah. At yun po ay sumabog. Hallelujah. Sa lakas ng kanya impact, mga minamahal, talagang ramdam ko yung shockwave niya, mga minamahal. Subalit po rin na ating pinakamahal pa Jesus sa panandalangin na ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah, isang shrapnel, mga minamahal. Walang tumama sa akin. Hallelujah, Praise hallelujah. the Lord. Hallelujah. At pinapasalamat po ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Dahil, hallelujah, alam niyo, mga minamahal, hallelujah. Ako po ay humiling talaga ng magkaroon ng trabaho sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At hallelujah, talagang pinagkaloob na ating pinakamahal pa Jesus. Ako po ay nakapasok, mga minamahal. Hallelujah, ng trabaho dyan sa may bayangbang, mga minamahal. Hallelujah. Habang nakapasok ako doon, mga minamahal. Hallelujah. At habang ako ay tumatagal doon, mga minamahal. Hallelujah, talagang sabi ko, mahal na Panginoon, parang mali yata. Sabi ko, hallelujah, hindi na ako nakakadalo. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, subalit kailangan kong magkaroon ng trabaho, hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, alam kong may magagawa ka, mahal na Panginoon, kung papaano, hallelujah, makadalo ako sa aming banal na gawain. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, bago pa lamang ako dito, hallelujah, na kaya ako'y mamili ng duty, hallelujah, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, kaya hallelujah, kayo na umbala, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Abang tumatagal, mga minamahal, tuwing araw ng gawain, hallelujah, sabi ko, ako'y napapalo ko, mga minamahal, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, parang namimiss kong gawain, sabi ko, hallelujah, sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, ay mahal Panginoon, hallelujah, ikaw ang gumawa ng paraan kung papaano, hallelujah. Kaya, hallelujah, isang araw, mga minamahal, sinabi na ako ng aking OIC, sabi niya, Daniel, halika dito ka, duty ka dito. Sabi niya sa akin, saan yan? Sabi ko, dito sa kabila. Sabi ko, dyan na ako. Sabi ko sa kanya, hallelujah, sabi niya, oh, kung magustuhan ka, dyan ka na, sabi sa akin. Kaya ako ay nag-duty doon, mga minamahal. Hallelujah, kaya tinanong ko, mga minamahal, yung aking kasama, dito na tayo, sabi niya sa akin. Sabi ko, wala pa akong order, hindi, basta dito na tayo. Sabi niya, sabi ko, paano bang off natin dito? Sabi ko sa kanya, off tayo, automatic, off tayo ng linggo. Sabi niya, hallelujah, ang pasok natin, Lunes hanggang Biyernes, hallelujah. Kaya kung loobin ng ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, ako'y makadalo pa ng overnight, mga minamahal, hallelujah. Praise the Lord. Kaya labis-labis kong pinapasalamatan ang ating pinakamahal pa Jesus sa kaparaanan na yan, mga minamahal. At kaninang umaga, mga minamahal, ako ay pumasok pa sa aking trabaho, mga minamahal, dahil kararating lang namin galing Manila. Pumasok ako sa aking trabaho, hallelujah. Kaya ako ay nakikiramdam, mga minamahal, dahil iba na yung aking boss doon, mga minamahal. Nakikiramdam ako, mga minamahal, at nakita ako ng aking OIC. Hallelujah. Sabi niya, bakit nandito ka? Ituloy mo na ang off mo. Sabi ko, kaya, hallelujah, maraming salamat sa ating Praise the pinakamahal pa Lord. Jesus. Hallelujah. Ako ay nang madaling umuwi. Sabi ko, dadalo ako, hallelujah. Kaya sabi ko, iniisip ko, mga minamahal, sabi ko, isusot ko yung puting damit ko. Sabi ko, linggo ngayon, hallelujah. Kaya maraming salamat Praise the Lord. sa ating Hallelujah, pinakamahal pa Jesus. hallelujah, Hallelujah. Hanggang dito lang po lahat ng pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Galbis po sa ating pong beloved brother Daniel Pereras at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Lagi lamang po tayong magsumamo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po ay manalangin lagi, mga minamahal. Amen. Na tayo po ay magkaroon ng trabaho na hindi po mahadlangan yung ating pong paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang ating napakabait na Diyos na buhay, mga minamahal, lagi pong ipinagkakaloob lahat ng kahilingan ng kanyang mga anak. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At habang naghahanda po ating pong mga beloved children's choir, tayo po'y tumayo, mga minamahal, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more.
Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Muli, mga minamahal. Amen. Tayo po ay manatiling nakatayo. Ating po muling samahan, ating po mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord. Oh, the Lord, oh, the Lord, oh, the Lord be magnified. Rejoice and be glad in you. Let all who seek you rejoice and be glad in you. Let all who seek you rejoice and be glad in you. In you. Let such as love your salvation. Your salvation say continually. Ooh, let such as love your salvation. Say, continually, the Lord be magnified. The Lord be magnified. The Lord be magnified. Be magnified. Oh, the Lord, oh, the Lord, oh, the Lord be magnified. Oh, the Lord, oh, the Lord, oh, the Lord be magnified. Let all who seek you rejoice and be glad in you. Let all who seek you rejoice and be glad in you. Let all who seek you rejoice and be glad in you. In you. Such as love your salvation. Your salvation say continually. Let such
just love, your salvation. Say, continually the Lord be magnified. The Lord be magnified. The Lord be magnified. Be magnified. Oh, the Lord. Oh, the Lord. Oh, the Lord be magnified. Oh, the Lord. Oh, the Lord. Oh, the Lord be magnified. Oh, the Lord. Oh, the Lord. Oh, the Lord be magnified. Oh, the Lord. Oh, the Lord. Oh, the Lord be magnified. Oh, the Lord. Oh, the Lord. Oh, the Lord be magnified. Oh, the Lord. Oh, the Lord. Oh, the Lord be magnified. My God is awesome. He can move mountains. Keep me in the valley. Hide me from the rain. My God is awesome. Heals me when I'm broken. Strengths where I've been weakened. Forever He will reign. My God is awesome. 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 My God is awesome. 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 Awesome, my God is awesome. He can overcome cyber of salvation. By His stripes I am healed. My God is awesome. Today I am forgiven. His grace is why I'm living. Praise His holy name. My God is awesome. Awesome.
from the rain. My God is awesome, heals me when I'm broken, defends where I've been weakened, forever He will reign. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved choir. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay mga minamahal na talagang tunay na napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang mapagpalang tanghali sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista, Pastor Wildy Serrada Almeida at sa buong beloved Almeida Children at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa inyong lahat mga minamahal, sa ating mga beloved bisita, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon. Isang mapagpalang tanghali po sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Aisa Corpus at sundan po siya ng ating beloved brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Ako po Hallelujah. nagpapaabot ng dobling paggaling at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na beloved Pastor Wildy Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po ang aking pagbati sa lahat ng beloved Almeida Children, sa ating pong beloved pastoral worker at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na muli po ako mabigyan ng pagkakataong makapagpatotoo sa mga himalang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Dahil noon po mga minamahal, ma-share ko lang po kahit na dumadalo po kami sa banal na gawang ito, ang aking mahal na ama, hindi po, ay patuloy po siyang nagiinom ng alak, talamak sa pag-inom ng alak. Bagamat ganoon po yung kalagayan ng aming buhay, na napakagulo, bata pa lamang po kami, yun na po ang aming nagisnan. Hindi po kami tumigil na dumalo at nagpuri, naglingkod sa ating mahal na Panginoon Jesus at nagsumamo na patuloy naming idinadalangin na darating ang araw na mababago ang aming mahal na Ama. At hindi rin po kami binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil gumawa po siya ng kaparaanan na andyan po yung mga paalala sa aming mahal na Ama. 2 beses po siyang pinaalalahanan dahil po sa katigasan ng kanyang puso. Andyan po na una pong paalala sa kanya, ang kanya pong appendicitis at ang pangalawa ang kanya pong pananakit ng dibdib na ang suspect po ng doktor ay ang kanyang sakit sa puso. Alam niyo po mga minamahal, nung mga panahong yon, akala po namin na katapusan ng aking mahal na ama dahil hindi po namin maipinta ang kanyang mukha pag umaatake po yun mga minamahal. Andyan po na pumunta po kami ng doktor, pina-check up po namin siya. Gusto po siyang i-confine ng mga doktor, ngunit nag-decide po ang aking mahal na ama na mag-alin ng ayuno dito po sa banal na pastoral. Andyan na, after 3 days fasting po, kinahabagan po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung kanya pong sakit sa puso ay instant pong pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At hindi lamang Hallelujah. po yun mga minamahal dahil po noon ay talagang talamak po siyang manginginom at napakagulo nga po ng aming buhay. Marami po siyang nakakaaway tuwing nalalasing po yan talagang meron po siyang nakakaaway na kainuman po niya, meron po mga itak. Andyan po talaga naghahabulan sila kaming magkakapatid, bata pa lamang po kami noon, ay hinahabol po namin ang kanyang mga kaaway, hinahawakan sa kanilang mga damit at nagmamakaawa at nakikiusap po sa kanila na itigil na po ang pag-aaway nila. Ngunit
napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung magulong buhay namin ay binago at binigyan po kami ng kapayapaan sa puso't isipan na ating Praise the pinakamamahal na Lord, Panginoon amen. Jesus. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dumaan nga po yung pandemya sa atin. Andyan po na nawalan din po ng trabaho ang aking mahal na asawa. Ngunit andyan po yung kahabagan ng ating mahal na Panginoon Jesus dahil Youth and singles bagong choir, panganak lang please din po ako prepare. noon. Hindi po nagkulang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil may mga ginamit po ang ating mahal na Panginoon Jesus na mag-provide ng pangangailangan ng aking mahal na anak, maging ang aking mahal na asawa na andyan po na nawalan nga po siya ng trabaho. Ngunit ngayon, siya na po ay mayroong sariling pinagkakakitaan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hawak po ang kanyang oras. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat din po niya sa kanyang pagbabahay patungong Tarlac po hanggang sa pag-uwi po dito sa Pangasinan. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa kanyang kahabagan ay kanya po muli akong binalik sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Isang kagalakan po Praise the makabalik Lord. muli sa kanyang banal na ubasan at mapupurihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapalang pinagkakalob po niya sa amin mula po noon pa hanggang ngayon sa mga pagpapalang pinansyal, physical, material, lalo't higit ang pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Isa Corpus sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang tunay mga minamahal na there is a power in prayer and fasting. Amen. Ang ating beloved kapatid, ang kanyang father man na may sakit sa puso nung nag-alay ng ayuno, yung kanyang karamdaman sa puso, ito ay talagang instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay na talagang buhay ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, tayong lahat ay tumayo mga minamahal at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tayo pong lahat ay tumayo. Praise the Lord. Hallelujah. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake up in thy likeness. I want to be, oh, just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake up in thy likeness. I want to be, oh, just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na nais ko. Ay matulad sa'yo, o Diyos, kabanalan mo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating mga beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Youth and Singles Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Sa tuwing naliligaw, hinahanap mo. Nalilimutan ka, ngunit sa'kin nagpapaalala, aking Jesus. Maaasahan mo anumang panahon. Magkulang man ako sa paglilingkod, napapatawad mo anumang kasalanan ko. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking ingatan. Pagkatagpo ang iyong sandigan, masigit pa sa iyong kaibigan. Hindi kita
panahon. Magkulang man ako sa paglilingkod, napapatawad mo anumang kasalanan ko. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking iingatan. Nandiyan mo ang iyong
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Glory, glory to our loving God. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved choir na tunay na talagang kakaiba yung ating kagalakan, ang ating nararamdaman pag ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos ay kanyang patuloy na pinapadama sa ating mga buhay. Amen. Dahil pag ating naramdaman ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos, ito ay kagalakan ng bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother John Aquino at sundan po siya ng ating beloved sister Jemima Benitez. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, ang pinakamataas sa papuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamalapayang sus. Praise the Lord. Amen. Dubli pag-alang po sa inyo, Pastor Wildy Estrada Almeida, sa mga pag-alala ng turuging ng Assistant Pastor Lina Almeida Presgad, and whole family of Almeida children, at maging sa ating mga beloved elders in Presgad, sa ating mga beloved workers, sa ating mga minamahal, ating nanonood po sa ating webcast, Hallelujah, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa Facebook page, sa YouTube, mga minamahal channel Presgad. Magandang oras po dyan, at magandang hapon na po Presgad. Purihin ang ating pinakamamalapang Jesus dahil napakaikli lang ating oras sa Presgad. Purihin ko lang ang ating pinakamamalapang Jesus sa dati-rati mga minamahal. Ako ay isang hindi pa po nakakilala sa banal gawain ito. Ako po isang lipin mga minamahal ng pagmamariwana, Presgad. Dahil sa kamurang edad ko noon, maminamahal, elementary pa lang ako, talagang nandyan mamilang Presgad, na ako ay talagang inalipin maminamahal ng bisyong yan, yung pagmamariwana. Talagang nung naranasan yung bang lingkod, ang mag-intake ng drugs, maminamahal. Talagang nasira yung aking buhay, maminamahal, hanggang nung naging high school ako. Mas lalong naging worse kasi sumama po ako sa mga fraternity, maminamahal, na akala ko ay doon ay sasaya ang aking buhay, maminamahal. Hanggang sa umabot na po, maminamahal, na maturuan kami, maminamahal. At tuturuan ng iyong panglikod, maminamahal, magnakaw, maminamahal, dahil wala na akong may pangbisyo, maminamahal. Bagamat hindi ako nagnanakaw sa mga kapitbahay, maminamahal. Pero sa mga loved ones ko, maminamahal, talaga nandiyan na kilala ko na ninanakawan ko sila, maminamahal. May mga tiyuhin ako, maminamahal, na mga sundalo, maminamahal. Sabi nga nung isa, maminamahal, kung hindi lang daw niya ako pamangkin, maminamahal, ay matagal niya na akong pinatay, maminamahal, Presgad. Pero salamat sa ating pinakamamalapay Jesus nung makilala ko yung banal na gawain niya ito, Presgad, na talagang totoo ang Diyos natin dito ay buhay at nagbabago ng buhay, Presgad. Doon, maminamahal, na talagang kung dati-rati ako'y kinamumunghian na aking mahal sa buhay, maminamahal, na sila galit na galit, maminamahal. Napalitan po ng pag-ibig, Presgad, at pagtitiwala, Presgad, nandun, maminamahal, nung makilala ko itong banal gawain ito. That was Friday, maminamahal, na kakaiba, maminamahal ang pag-share. Kasi kung sila'y magpapatuto, maminamahal, ay hindi ko sila pakikinggan, maminamahal. Pero nung isa, maminamahal, siya nag-share, maminamahal, talagang kinuha niya ako kung saan ako mahina, maminamahal. Talagang ginamit talaga siya ng ating pinakamamalapay, si Presgad. Simula noon, maminamahal, hanggang sa dumalo ako ng dumalo, maminamahal, na talagang nariyan, mayroon na namang pagsubok nung ako'y dumalo ng dumalo, maminamahal. At bumalik ako sa pag-aaral, maminamahal, talagang nandiyan na. Yung Wednesday service, maminamahal. Talagang meaning ko yan, Presgad, talagang grabe, maminamahal. Dahil hindi po ako nakakapasok sa school, nagkaroon pa ako ng grado ng kulay pula, maminamahal. Kasi hindi ko nipaliwanag kung bakit nag-absent ako ng hapon ng Wednesday service, maminamahal. Meron isang time, maminamahal, sa dako pa ng Lingayen, dahil dati-rati, Presgad, dating banal gawain doon sa tapat po ng ating mga kapatid, ating beloved brother Glenn, kung kilala niyo po yung dating nagbabispo rito, maminamahal. Sa tapat ng bahay niya, yung dating pastoral house. At pag Wednesday service, doon po ginaganap, maminamahal. Nagkaroon po ng reklamo kasi malapit po sa mga kabahayan, ay maingay, maminamahal. Talagang pinagbawalan tayo na magkaroon ng Wednesday service doon, yung pagdadaos ng ating banal gawain. Presgad, madalit sabi, maminamahal, naghanap po tayo ng school, maminamahal, at napili po yung aking school, maminamahal, na pinag-aaralan, nandun, maminamahal. Nung ating Wednesday service, madalit sabi, maminamahal, umabsent na naman ako, maminamahal.
talagang dumalo po ako sa ating banal gawain ng ating malapay si President. Bagam dahil doon naman po gaganapin sa school, maminumhal. Nung nagkita kami ng aking advisor, kasi advisor ko po yung nagbigay sa akin ng kulay pula, maminumhal na grado, maminumhal. May dahilan pala kung bakit ako nag-absent, sabi ng aking advisor, maminumhal. Bakit hindi ka nagpapaalam? Sabi niya, ay yung pala, may dahilan pala kung bakit ka nag-absent. Kaya alam niyo, maminamhal, nung sumunod na mga grado na maminamhal, nagkaroon na po yung abang lingkod ng grado. Yung kulay pula, pinalitan ng ating pinakamamalapay ng my grades na maminamhal. Dahil nalaman na nila maminamhal yung aking mga advisor, yung mga teacher ko, maminamhal bakit ako nag-absent ng hapon ng Wednesday service na ako'y dumadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamalapay si President. Nahipo po sila maminamhal at nandoon maminamhal sa pagpatuloy, maminamhal, grabing hirap ng buhay, President. Naranasan po namin mamimahal di sa pagdadaw ng aming buhay, yung pamumuhay namin, maminamahal. Naranasan po namin yung maglugaw, maminamahal, na may kasamang maisip, President. Talagang tubig na lang. Kung wala na, maminamahal, magpainit ng tubig, lagyan ng asin, maminamahal. May bisan lang yung aming gutom, maminamahal. Ganun, President. Pero maminamahal, nung ako'y naglingkod sa banal na gawain ito, President, talagang totoo talagang Diyos natin, pag sumunod ka sa kalooban ng ating pinakamamalapay Diyos, ang pagpapalay susunod sa iyong buhay. Salamat sa ating pinakamamalapay Diyos sa mga pagpapalang yan, na talagang purihin ang ating pinakamamalapay Diyos, lalo na sa pagbabago ng aking buhay. Ang daming mga New Year's resolution na ginawa ko, maminumhal. Talagang maabot lang ng 2 buwan, 3 buwan, balik na naman ako sa bisyo, maminumhal. Pero nung makilala kong banal na gawain ito, instant, ako'y binago ng ating pinakamamalapay si Brisket. Lahat ng aking mga karamdaman, maminumhal, ay inalis ng ating pinakamamalapay. Dati-dati maminumhal, dahil sa pagnanakaw ko maminumhal ng nyug ng aking mga loved ones, nalaglag po ako sa mga siguro nasa 20 feet maminumhal. Nauna po yung likod ko. Alala ko maminumhal, yung aking likod, yung may musli na buto maminumhal sa kalagitnaan, Brisket. Pag ako'y titihaya na matulog, hindi kaya, masakit, maminumhal. Kaya ang tulog ko, laging nakatagilid o kaya nakadapa, maminumhal. Pero nung ako'y mabutisman sa tubig, hindi ko na napansin, hindi ko na pinag-pray, maminumhal. Hindi ko pinag-pray, maminumhal. Pero inalis ng ating pinakamamalapit si Presged. Pinagaling ako ng ating pinakamamalapit si Presged. Kaya totoo talaga, maminumhal. Ang Diyos natin ay buhay, maminumhal, nagpapagaling, nagbabago ng buhay at nagpapala. Kaya Presged, kaya lang nga po rin pasasalamat ay sa ating pinakamamalapit ni Jesus, Presged. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved brother John Aquino na tunay mga minamahal ng ating beloved kapatid ay talagang natagpuan ang tunay na kagalakan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jemima Binitis. At maganda na po ang ating beloved choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri, pagdakilal, pagluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Praise the Lord. Amen. Nagpapabot po ako ng dobleng paggalang sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala mga naiwang banal na turo at aral nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumabati din po ako sa lahat po na kanilang beloved children, sa ating pong mga beloved elders at workers natin pong kapiling sa inyo po, mga minamahal na kapatiran, isa pong mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po na muli ko po siyang mapasalamatan sa lahat po ng mga kabutihan niya pong ginawa sa aking buhay. Andyan po mga minamahal na bago ko rin po makilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, may karamdaman po akong asthma na labis po ang pagpapahirap po sa akin, mga minamahal. Andyan po na lagi po ako inaatake. Meron din po ako sariling nebulizer na gamit-gamit, mga minamahal. Andyan ang madalas po na pagliban ko po sa school ko na aking pong karamdaman. Andyan po na bilang tao, andyan naghanap din po kami ng kagalingan sa mga doktor, mga espesyalista. Lumalapit po kami dyan. At yung mga nire-reseta po nila is iniinom ko din po. Ngunit pagbalik po ng ilang linggo or araw, andyan na, babalik na naman po siya. Ulit-ulit po na ganun, mga minamahal.
Ngunit nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na isa ako sa kanya pong kinahabagan na makilala ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pong banal na gawain. Andiyan po na sa aking pong pagdalo, andiyan na napakinig ko po na meron po palang Diyos na pwede pong magpagaling sa ating pong mga karamdaman. Andiyan po na nagpatuloy po ako sa pagdalo. Tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan na hindi ko po namamalayan sa patuloy po na pagdalo yung karamdaman ko pong asma. Ito po ilubusan na po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord, amen. Andyan po yung nebulizer ko po dati is nakastock na lang po siya sa bahay, hindi ko na po ulit yan nagagamit kahit labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po kami namahal sa almost 4 months po na pamamalagi ko po sa dako ng Maynila. Andyan po na doon po ako nag-OJT, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin, sa pag-provide po ng pang-araw-araw po na pangangailangan. Diyan po kami na mahal na totoo pong napakataas po ng cost of living sa dako ng Maynila. Ngunit pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon Jesus na talagang ni minsan di ko po naramdaman na ako po'y pinabayaan ng mahal na Panginoon Jesus. Andiyan na bawat araw, andiyan ang pagpo-provide ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan di po minamahal na may share ko po sa inyo bago ko po makuha yung OJT ko po sa dako ng Maynila. Andiyan na bilang estudyante, diyan din po may mga pinagdaanan din po ako, mga minamahal. Diyan po na before po yung enrollment po namin, diyan po nag-decide po kami ng mga kaklase ko po na mag-apply po kami online sa Job Street. Mga minamahal, diyan na nagpasa po kami ng mga resume, mga CV po namin na bagamat hindi namin alam kung ano yung magiging resulta. Diyan nag-try lamang po kami na magpasa sa mga maliliit na kumpanya lamang yan, mga minamahal. Andyan po yung pagtataka ko that time dahil nung mga nagsimula na po kaming natatawagan at dumadaan po sa HR interview, mga minamahal. Andyan po na nagtataka po ako bakit inyo pong abang lingkod talagang hindi po nakakapasa sa mga HR interview, mga minamahal. Andyan po na yung mga kaklase ko, mga kasabay ko po na nagpasa po ng CV, andyan na nakakapasa po sila sa HR interview, andyan na dumadating na po sila sa examination, pero po ako talagang nag-i-email po sila agad-agad na hindi daw po ako pasado. Andyan po, mga minamahal, na bilang tao talagang, syempre nalungkot din po ako, mga minamahal, nagtatanong, bakit sila nakapasa, bakit ako hindi? Andyan na kinakausap ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit andyan nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil pinapaintindi niya po sa akin na may mga mas the best pa po na pagpapala na ipagkakalob sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na bagamat andyan na marami pong nagsasarado na pinto, andyan na marami pa rin po mga bintana na binubuksan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po, mga minamahal, nung enrollment na po, andyan na in-instruct po kami nung din po namin na magpasa daw po kami sa kanya ng mga CV po namin dahil i-forward niya raw po sa mga kumpanya po sa dako po ng Maynila. Andyan po yung mga company po na to, talagang sobrang lalaki, kaya andyan na hindi na po ako nag-e-expect na mapipili po inyong abang lingkod dahil sa isip-isip ko, mas marami pa pong mas magagaling sa akin, mas magandang CV. Ngunit, andyan ang pagpapala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po, mga minamahal, yung total po ng in-endorse po ng CV po nung din po namin. Nasa mahigit 20 po yun, mga minamahal, na mga 4th year. Andyan, hindi na po ako nag-expect na mapipili po inyong abang lingkod. Ngunit andyan, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Morning po yun nung nag-send po sila, and nung hapon po nun, mga minamahal, mayroon na po agad resulta andyan na hindi ko po inaasahan na pinakita po sa amin yung email po nung company po sa Maynila na nag-reply na po sa dean po namin. Andyan po na hindi ko po inaasahan na masasama po yung pangalan ko po dun sa listahan, kahit pinapasalamatan ko po yun sa mahal na Panginoon. Andyan na Praise the Lord, amen. Tanging 4 lamang po yung napili po nila. Talaga hindi ko po lubos maisip na masama po aking pangalan doon. Talagang
sa dakilang kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nandiyan po mga minamahal na akala ko po magiging smooth na po yung daloy po nun mga minamahal na dire-diretso na po kaming matatanggap. Ngunit hindi po pala. Andyan po na yung mga binanggit lang po nila na mga pangalan, yun po yung mga qualified po sa HR interview mga minamahal. Andyan po na, kung di ba ako nagkakamali, nasa first week po ng December, interview na po kami ng HR mga minamahal. Andyan po na dumating po ang second week, third week, fourth week, andyan na wala pa pong resulta mga minamahal. Andyan na grabing kaba po na inyo bang lingkod dahil baka hindi na po kami matuloy doon. Andyan na supposedly dapat po first week pa lang po ng December na go JT na po kami dahil para po makahabol po kami sa graduation namin na hindi po kami malate. Andyan na bilang tao talagang kinakabahan po ako sa magiging resulta dahil wala pa po kaming OJT. Ngunit andyan na habang wala po akong pasok, talagang inilaan ko po yung oras ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dumadalo po ako sa 3 times a week sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Nakakadalo din po ako ng Bible study sa dako po ng Tibag. Alam niyo po mga minamahal, grabe pong pagpapala ng mahal na Panginoon Jesus nung araw po yun ng Bible study, Tuesday po yun sa dako po ng Tibag. Alam niyo po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoon, may naatas po sa akin na duty po ating po beloved ordained preacher at that moment mga minamahal, kakatapos ko lang po ganapin yung duty ko at hindi pa po ako nakakaalis sa pwesto ko pong yun mga minamahal ni isang hakbang talaga hindi pa po ako nakakaalis. Andiyan na hindi ko po inaasahan na yung cellphone ko is tutunog. Pagkasagot ko po, mga minamahal, yun na po pala yung HR na tumawag sa amin na ibinalita na dyan na pinasa po kami kahit labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dyan na patunayan ko po na hindi lamang ang pagpapala ng mahal na Panginoon nasa Wednesday, overnight at Sunday, andyan na maging sa Bible study, andyan ang pagpapala ng mahal na Panginoon Jesus na bawat bala na gawin, andyan ang pagpapala natin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat po hindi po karapat-dapat, nandiyan na patuloy pong kinakahabagan, pinangahawakan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, minamahal sa pamamalagi ko po sa dako po ng Maynila, pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil andiyan na lahat, ipinrovide ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung tahanan po namin is libre, maging po yung pamasahe, hindi po kami gumagastos. Talagang ginagastos lang namin yung pagkain po namin. Talagang kung isipin ko, grabing pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na sa bawat araw, sa pag-iingat na mahal na Panginoon, hindi lamang po sa akin, bago sa aking pong buong pamilya, kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Jemima Benitez sa pinagpalang buhay at patotoo na tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Purihin ang ating dakilang Diyos. Una mga minamahal, ang ating beloved kapatid ay talagang inuna ang kaharian ng ating dakilang Diyos at nung dumalo ay talagang yung kanyang karamdaman ay pinagaling ng ating dakilang Diyos at sa patuloy na pagsunod sa ating dakilang Diyos, andyan mga minamahal ng pagpapala ng ating dakilang Diyos na ang ating beloved kapatid ay talagang yung favor ng ating dakilang Diyos na siya ay talagang natapos yung kanyang OJT, mga minamahal na ating napakinggan na hindi niya ini-expect yung mga bagay na yun, ngunit talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at dyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, tayong lahat ay tumayo at ating silang samahan, mga minamahal. Beloved brethren, let us welcome
Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
gonna clap my hands. I'm gonna stomp my feet. I'm gonna shout for joy. Come on, everybody, and sing. Praising the Most High. Praising the Most High. Praising the Most High. Praising the Most High. I'm gonna clap my hands. I'm gonna stomp my feet. I'm gonna shout for joy. Come on, everybody, and sing. Praising the Most High. Praising the Most High. Praising the Most High.
never forsake me. I will never fear nor dread. For you said that you'll go with me. Lord Jesus, I believe in what you say.
Now I see I've turned away from you. My way was easier. Your way was true. Foolish me failed me to follow. I found a wider road, but I lost you. And now that I've lost my way, I know you're here, but I can't see your face. Where do I go? Jesus, I've gone astray. I need you, Lord. Where are you now? Now I see I've turned away from you. My way was easier. Your way was true. Foolish me failed me to follow. I found a wider road, but I lost you. Now that I've lost my way, I know you're here, but I can't see your face. Where do I I've gone astray somehow. I need you, Lord. Where are you now? Have mercy on me, oh God, according to your steadfast love, according to your abundant mercy. Blot out my transgressions. Wash me thoroughly from my iniquities and cleanse me from my sins.
Create in me a clean heart, O God, and put a your right spirit within me. Cast me not away from thy presence, and take not your Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and uphold me with your willing spirit. Where are you now? Hallelujah! Now I'm lost Hallelujah! my way. I know you're here, but can't see your face. Where do I'm astray somehow. I need you, Lord. Where are you now? Where you now? I'm lost my way. I know you're here, but I can see your Let's worship the Lord, maminamahal. Hallelujah. Habang ating ramdaman ang kanyang matamis na presensya, astray. ipigit ang inyong mga mata. Hallelujah. Itaas ang ating mga kamay. Hallelujah. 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 I've lost my. I know you're here, but I can't see your face. Where do I've astray some. I need you, Lord. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Mga minamahal, huwag natin sayangin ang mga pagkakataong ito. Kapag kumikilos sa malapit sa ating kalagitnaan, pagsumikap ang lahat. Ang kahabagan ng malapit na sa ating kalagitnaan, ang kanyang pagpapatawad ay napakalawak. Kapag kumikilos siya, mga minamahal, magsumikap ang lahat. Dumalangin, makipag-usap sa ating Panginoon at ay kahabagan. Hallelujah. Napakahilap na kanyang Santong Espiritu. Bihira nating maramdaman yan. Kaya patuloy nating na damhin, dakilan papagpala naming Diyos sa manamis sa langit, ang napakabait, pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, ang aming dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, narito kami, mga anak mo. Nagpapakumbaba, dumudulog sa trono ng iyong biyaya sa kalangitan na pangmisara pang humingi ng kahabagan, paglilinis, paghuhugas sa lahat namin nagawang mga pagkakamali at mapagkakasala.
Linisin mo kami ng banal na dugo na bago sa krus sa Kalbaryo. Pagpalain yung mga anak. Ipadama sa amin sa napakatamis na presensya ang mga amoy sinasaway, ang mga demonyo lang. At langisan mong huling awitin ng aming minamahal mga awit. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen, amen. Yes, sing me, Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. God bless you, choir. Thank you.
siksik, liglig at umaapaw, ay ibibigay niya sa inyong kandungan sapagkat sa panukat ng isukat ay doon kayo muling susukatin. At ang sabi pa po ng Deuteronomy 15 talatang 10, siya nga'y bibigyan mo at ang iyong puso'y huwag magdamdam pagka nagbibigay pat binibigyan mo siya sapagkat dahil sa bagay na ito'y pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng iyong gawa at sa lahat ng hipuin ng iyong kamay. Maminamahal, ito po ay ating binasa upang bibigyan ng babala, reminder, ang lahat ng mga Kristiyano na napakahalaga nitong parting ito ng sabi ng Leviticus 27:30 at lahat ng ikasampung bahagi sa lupain, maging sa bini ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon, maging banal sa Panginoon. All the tithes and offerings belongs to God. Amen. Amen. Hindi ito atin. Ito'y pag-aari ng mahal na Panginoon. At ayon sa ating binasang talata, ang lahat ng pagpapala na ating inaasam, mahabang buhay, kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng ating buhay, mga negosyo, pagpapalain, at yung atin pong pangingimpliyo, tayo po'y pasaganain. Ito pong lahat, maminamahal, ay nakasalalay sa ating mga kamay kung tayo po'y susunod. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil maraming mga Kristiyano sa kasalukuyan, maminamahal, kapag ang pagbibigay na ang pag-uusapan, lahat nagsasabi, alam na namin yan. At ginagawa na namin yan. Alam niyo po, kaya lagi natin itong nire-remind, lagi natin itong pinag-uusapan tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo to remind us the importance of giving our tithes and offerings. Ito po'y napakahalaga dahil kung wala ito, maminamahal, hindi natin mapatunayan ang totoo nating pagmamahal sa ating Diyos. Madaling magsalitang mahal natin ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ngunit kailangan itong patunayan. Hindi ka pwedeng magmahal kung hindi ka marunong magbigay. Amen. Pwede kang magbigay na walang pagmamahal, pero kailanman kapag nagmamahal ka, nagbibigay ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya ang ating mahal na Panginoon ang pinakahalimbawa dito. Ang sabi niya sa Juan 3:16, ganun na lamang ang pagsinta ng mahal na Panginoon na kanyang ibinigay ang kanyang bugtong na anak. Unang nagbigay ang mahal na Panginoon ang kanyang bugtong na anak upang magkaroon ng kaligtasan ng tao.
upang ang tao maminamahal na napakalayo na sa Diyos, nagkakamali na, nagkakasala na, makapanumbalik sa ating mahal na Panginoon. Kaya ano man ang ating nagagawa na sa kasalukuyan, kung tayo po'y naging matapat na, we cannot outgive God. Hindi natin pwedeng papantayan o maaaring malagpasan ang pagbibigay ng mahal na Panginoon. Dahil tayo po'y may limitasyon. Kapag tayo po'y nangihinayang, maminamahal at pera na po yan, na maraming nagsasabi, marami nang mabibili, marami nang mapatutunguhan, ngunit hindi natin alam na ang lahat ng pinagmula ng pagpapala na yan ay ang ating Diyos na nagpapala sa atin. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Ano bang magagawa ng tao kung siya'y mamamatay na? May magagawa ba ang pera? Anong magagawa ng tao maminamahal kung may karamdaman na siya? Ang kanyang pera ay gagastos niya sa kanyang karamdaman para siya gagaling. Pero nangako ang ating malapay sa mga matatapat na Kristiyano. Sinabi niya sa 3 John 1, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. Tatlo, triple blessing po yan. Palusugin ang iyong pisikal na pangatawan. Ang iyong bulsa ay punuin ng masaganang pagpapala. May katiyakan pa ang iyong kaligtasan. Kaya nga nagbabala si Propeta Hagay. Ang sabi ni Propeta Hagay sa 1:8 po ng Hagay, ang sabi niya, kayo'y nagtatanim, ngunit kunti ang inaani, kayo'y nagpapagal, pero ang inyong pinagpagalan ay ilalagay lamang sa butas na bulsa. Bakit? Simple lang ang katugunan. Kung matapat sana ang Kristiyano, matapat sana ang lahat ng tao, ang sabi ng Biblia, walang karamdaman ibibigay ang Diyos sa kanyang mga tunay na mga anak dahil siya ang Diyos na nagpapagaling. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mga karamdaman na yan, maminamahal, ay sanhi po yan ng pagkakasala ng tao. Amen. Sabihin natin, hindi. Iba kasi ang aming kinakain. Iba ang ating kinakain. Medyo hindi natin nakokontrol. Mga carnivorous tayo kapag kumain, kaya nagkakaroon tayo ng karamdaman. Alam niyo, maminamahal, kahit carnivorous ka pa, kahit ano pang iyong kinakain, kapag ikay matapat na Kristiyano, tapat ang Diyos para ang iyong buhay, kahit kagaano takaw mo sa mga karni, sa mga ipinagbabawal para yung tataas ang iyong sugar o anuman maminamahal ang pinag-iiwasan ng tao. Kapag matapat ka, tapat ang Diyos, kaya niyang kontrolin ang lahat ng bagay. Alalahanin po natin, sinabi mismo ni Haring David, maminamahal, dahil siya po'y pinag-initan sa isang tagpo sa banal na kasulatan sa lumang tipan. Pinag-initan siya na gusto siyang patayin ni Saul dahil naiinggit sa kanya, maminamahal. Pinatunayan niya, habang natutulog si Saul, naghanap sa kanya, tinanggalan niya o kanya po itong pinilasan ng kanyang laylayan, ng kanyang damit, para mapatunayan niya, ang sabi niya, kung ako'y naghangad ng iyong buhay, kaya kitang patayin dahil tulog na tulog ka, itong patunay. Pinakita niya yung damit mo minamahal, nang sabi niya, kaya kitang kitilan ng buhay, ngunit hindi ganun ang aking layunin. Ako'y may takot sa Diyos at ako'y naglilingkod sa iyo, Haring Saul. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, ang Diyos daw po ang nag-iimbento sa lahat ng bagay, maging sa pagtulog. Dahil ang daming mga kawal na nagbabantay kay Saul, hindi niya nababantayan si David na nakalapit sa kanya. Ibig sabihin, anumang ating pagsisikap sa buhay na ito, anumang ating pag-iiwas sa ating mga kinakain, mahal na Panginoon pa rin ang higit na nakababatid. Dahil ang mga karamdaman na dumating sa atin, maminamahal, ay kinakasangkapan lamang yan para tayo po'y lumapit sa Diyos at makarating sa ministeryong ito. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya mahalaga ang pagbibigay. Ang sabi niya sa 1:14-15, if you love me, keep my commandments. Kung ako'y inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking mga pinag-uutos. Utos pala ng Diyos ang pagbibigay ng 10 bahagi tandog dahil ito po'y kanyang pag-aari. Ang sabi na sa Malakay chapter 3 verse 10, dalhin ninyo ang buong 10 bahagi tandog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. At subukin daw po natin ang ating malapit sa mga bagay na ito. Kung hindi bubuksan niya ang dungawan sa kalangitan, ihulog ang isang pagpapala pa lang, walang sapat na silid na kalalagyan na.
And dami yatang bintana sa langit. Isang bintana pa lang ang bubuksan. Kung bubuksan lahat ng bintana sa langit, hindi ka magkaugaga sa pagtanggap ng masaganang pagpapala. Lahat na nagikinig sa ibang lingkod, magsabi ng praise the Lord. Amen. So minamahal, kinakailangan nating patunayan ang ating pagmamahal sa ating Diyos. Amen. Amen. At ang sabi ng banal na kasulatan sa aklat ng Galatia 6:9, Jess, ang sabi diyan, maminamahal, huwag kang manghinawa sa paggawa ng mabuti. Dahil isang mabuting bagay ang pagbibigay ng may katapatan. Unang Korinto 4, talatang 1-2, ayaw ng Diyos ang kanyang mga anak, hindi na masumpungan na maging matapat. Gaano man kaliit ang iyong tinatanggap, gaano man kalaki ang iyong tinatanggap. Yan ang naging dahilan kung bakit maminamahal, ibang dumadalo ng Miyerkules, ibang dumadalo ng Biyernes, ibang dumadalo ng Linggo dahil hindi consistent sa pagbibigay ng may katapatan. Lahat ng dumadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, ako'y naniniwala na mga matatapat na Kristiyano lahat yan. Pero kung Linggo ka lang narito, kung overnight ka lang narito, Miyerkules ka lang narito, maminamahal, walang kakayahan ng Diyos na alisin ang mga mananakmal. Ang sabi ng Biblia, alisin ang mga mananakmal sa 11. Sasawain ko ang mga mananakmal sa 3:11 ng Malakay. Sasawain ko ang mga mananakmal dahil sa inyo. Ang inyong mga pananim, ang inyong negosyo, ang inyong trabaho, ang inyong hanap buhay, inyong pinagkakitaan ay nasa proteksyon ng ating mahal na Panginoon. Kapag hindi ka maging matapat, walang kakayahan ng Diyos para maalis ang mga mananakmal na yan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Pero kung ikay matapat, ang sabi ng banal na kasulatan, kaya ng Diyos sawayin ang mga mananakmal. Imagine, maminamahal, Diyos ang sasaway sa mga mananakmal. Kapatiran natin diyan sa dako ng Patling Tarlac. Mayroon siyang 3 ektarya na sinasakang palay. Kapag bumababa sa Pampanga, noon sa Pampanga pa kami na-assign. Minsan, 3 saraw, 4 na saraw, punong-puno ng palay, ibababa doon sa Pampanga. Ang sabi ng sekreto ko, Malakay chapter 3, verse 7 up to 11, ang sabi niya. Nagtatanong yung kanya pong mga katabi, dahil kapag binabaha, dahil yung lugar nila daanan po ng baha, dahil malalaking bundok yan, pagbaba ng mga rumaragasa na tubig, doon sa kanilang palayan, dadaan. Ang pinagtakhan ng kanyang mga kasamahan doon, yung 3 ektaryang sinasaka ng ating kapatiran, iniiwasan ng baha, nag-iiba ng daan. Iniiwasan, hindi dumidirikta sa kanyang palayan. Kaya ang sabi ng kanyang mga katabi, ano bang sikreto mo? Ang sabi ng sikreto ko, Malakay chapter 3, verse 7 up to 11. Sabi niya, saan ba mabibilian? Sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dumalo kayo sa gawain doon. Turuan kayo kung paanong maging matapat sa pagbibigay na ikasapong bahagi tandog. Alam niyo po, mga minamahal, minsan, mag-aani na sila. Sinasalanta. Minsan, di ba, naalala niyo, balang na sinasalanta ng mga daga. Yung kanya pong 3 ektarya, nagtataka sila, ni isang balang walang pupunta, ni isang daga walang pupunta. Tinatanong siya, ano bang sikreto mo? Ano bang nilalagay mo? Nilalagay mo ba ng pesticide? Sabi na, wala akong nilalagay diyan. Wala akong nilalagay kahit pataba, wala. Ang nagpapataba diyan ay ang aking Diyos na naging matapat ako sa pagbibigay ng aking ikasampung bahagi tandog. Amen. Praise the Lord. Kaya ang sabi niya, maminamahal, itong ating mahal na kapatid na ito, ang sabi niya, nalaman kong sikrito, ang sabi niya. Kaya magsasaka lang siya, nagsasaka ng 3 ektarya, nakapagpatayo siya ng bunggalong bahay, yung kanyang 2 anak na lalaki, pinatayuan niya, mga apo niya, doon lang sa kanyang kinikita, doon sa kanya pong pagsasaka. Imagine yon, kaya ng Diyos pagyamanin ang mga matatapat na Kristiyano. Binigyan na tayo ng kumplitong halimbawa na pinapasunod sa atin ng ating dearly beloved pastor. 10% na ikapo, 10% na handog. Tumbasan daw natin yung ikapo na tinatawag, the 10th part of whatever income you have. Tumbasan daw natin. So automatic yan. 20% sa lahat ng iyong kinikita, automatic, pinakamatanggap o natatanggap na ng Panginoon. Standard ng iglesia.
So kapag nabibigay mo ito, naibigay na natin, isang tiyak na bagay, maminamahal, ang Diyos na ang bahala. Kaya yung ating mahal na kapatid, setting pretty lang. Pag naitanim niya yan, maminamahal, kanya lang dinadalaw-dalaw. Ni mga damo, maminamahal, nagtataka sila. Yung ating mahal na kapatid, andun sa mga pilapil, sinubaybayan ang kanyang mga tanim. Hindi po nag-i-spray ng spray ng damo. Hindi nag-spray ng mga pataba, kung anuman. Ang kanyang inaasahan, yung pagiging matapat niya sa mahal na Panginoon. Dahil alam niya, yung kanyang pinagtatapatan na Diyos, hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, Diyos ng mga Diyos, ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Amen? Pagdating ng anihan, abay, daan-daang kaban, bawat isang hektarya maminamahal, umaani siya ng 130 to 140 kabans per hektar. Imagine yun. Kaya sabi niya, alam ko ang sikrito kung paano tayo pagyamanin. Kapag tayo maging masunurin sa pagbibigay ng ikaputhandog, kaya ng Diyos. Sa lahat ng kanyang pangako na kanyang tutuparin at gagawin sa ating lahat. Kaya maminamahal, maging matapat tayo dahil gusto ng ating mahal na Panginoon ang kanyang mga anak maging matapat at makasigurado magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Narito po ang ating beloved elder, Brother Romy Benitez, upang panalangin ang ating pagkakaloob na yan po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Dahil alam na po natin yan. Alam na po natin ang standard yan. Bawat 1,000, 200, bawat 10,000, 2,000, bawat 100,000, 20,000, 1,000,000, 200,000, yan ang standard, maminamahal. Pero kung higitan mo pa yan, higit na pagpalain ka ng mahal na Panginoon. Praise the Lord.
God bless you po, mga minamahal. Pagpalain po tayong lubos ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. At sa pagkakataong ito, mga minamahal, tayo po lahat ay tumayo. Tumayo na po tayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dali na rin po ng ibang lingkod. At tayo po'y manalangin na upang tayo po'y samahan ng ating napakabait na Diyos. Dakilat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa maghapon ay aming taos sa pusong pinasalamatan ka sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang sama-samang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat, Ama, sa iyong paglangis na unang yugto ng banal na gawain, mga papuring awit na minaalay, ang mga patutuong iyong nilangisan, inihayag na iyong mga anak, kumbinsido kami na ikaw ang gumagawa ng mga patutuong ito upang kami ay maging masunurin at pakita namin na iyong kapangyarihan. At ang mga awitin, iyong mga awitin nilangisan, ipinadama sa amin na pakatamis na presensya. At muli, sa amin pong pagbibigay ng may katapatan, patuloy mong pinasagana ang iyong mga anak. At amin pong pag-aralan muli ang iyong mga anak, ang mga salita mo. Buksan mo ang aming mga pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Langisan mo po ang iyong mga salita, pati rin ba ang lingkod sa ganakin, wala po kong magagawa. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan, yung banal na dugo, magus sa krus ng Kalbaryo, at pagpalain ang aming pakinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Sa pangkalahatang panalangin, aming dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sinasaway ang demonyo ng antok, demonyo ng hadlang, sa pakinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Cast out! Anoint thy word, O Lord! We bind the power of darkness. Cast out from us. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik na po tayo sa ating upuan, maminamahal. Medyo sintonado na yung ating praise the Lord, hallelujah. Masarap kasing matulog dahil mainit na sinasabayan pa ng huyuhoy ng hangin. Ano po? Huwag tayo pong magpadala. Pumalakpak muna tayo sabay-sabay sa ating mahal na Panginoon. And ulitin ko po ang aking taus-pusong pagbati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, the end-time prophet of our time, our dearly evangelist pastor Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda. At sa kanilang butihing mga anak, good afternoon po. Sa kanilang mga apo, mga manugang, sa ating pastoral workers, preachers throughout the country and throughout the world, sa ating pong mga beloved brethren, beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At ang ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, magandang araw, magandang gabi, anumang panahon o gabi man o araw sa inyong kinalalagyan sa buong mundo, dito sa bansang Pilipinas, ang pinakamataas na papuri pagsamba, ulitin ko, ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Open your Bible, maminamahal, in the book of 1 Corinthians, chapter 3, verses 1 up to 5. Medyo semi-Bible study po ang ating gagawin ngayon. Ang atin pong paksa na pag-uusapan ay patungkol po sa all you need to know is how to grow. Nasundan po ba ninyo, mga minamahal? All we need to know is how to grow. Kailangan daw pong malaman ng lahat ng mga mananampalataya kung paano sila'y lumago. Kaya semi Bible study. Basa po ng talata, unang Korinto, kabanatang 3, talatang 1 hanggang 5. Praise the Lord. Praise the Lord. Aklat po ng unang Korinto, kabanata ay 3, talata ay 1 hanggang 5. Ito po ang nakasulat. At ako, mga kapatid, ay hindi nakapagsalita sa inyo na tulad sa mga nasa espiritu, kundi tulad sa mga nasa laman, tulad sa mga sanggol kay Kristo. Kinandili ko kayo ng gatas at hindi ng lamang-kati, sapagkat kayo wala pang kaya noon. Wala na ngayon pa man ay wala kayong kaya, sapagkat kayo mga salaman pa, sapagkat samantalang sa inyo'y may mga paninibugho
at mga pagtatalo? Hindi baga kayo mga salaman at kayo nagsisilakad ayon sa kaugalian ng mga tao? Sapagkat kung sinasabi ng isa, ako'y kay Pablo, at ng iba, ako'y kay Apolos, hindi baga kayo'y mga tao? Ano nga si Apolos at ano si Pablo? Mga ministro na sa pamamagitan nila ay nagsisampalataya kayo, at sa bawat isa ayon sa ipinagkaloob ng Panginoon sa kaniya. Amen. Diretso sa 6. I-add mo pa yung 6. 6. Ako ang nagtanim, si Apolos ang nagdilig, ngunit ang Diyos ang siyang nagpalago. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating malapit sabay-sabay, maminamahal. All we need to do or to know is how to grow. Dapat malaman ng mga Kristiyano sa hapong ito na ang mahalagang kinakailangan ng Kristiyano ay kung paano siya lumago. Sinabi po ng Jeremiah 29 talatang 11, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. So, hindi po tayo niligtas ng mahal na Panginoon para sa dulo ng ating paglilingkod, ipahamak lang pala tayo. Lahat ng sumasang-ayon magsabing amen. Ang ibig sabihin dito, maminamahal, tayo po'y niligtas ng mahal na Panginoon na hindi lamang pagkatapos maligtas, nakaupo na lamang diyan. Papalakpak, magsabing amen o anuman ang ating nakaugaliang ginagawa. Dahil may plano ang Diyos, bibigyan ka ng mabuting kawakasan. Amen. Bigyan ka ng mabuting pag-asa. Nang sabi rito, maminamahal, God's great plan for your life before your birth o during birth is how to grow and to be mature. Ibig sabihin, kapag ikaw ay tinawag ng mahal na Panginoon, dito sa ministeryong ito, at manatili kang dumididi palagi ng gatas. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Gusto ng mahal na Panginoon na ikaw daw po ay, tayo daw po ay lalago. We will grow and be mature. Maging matured. Amen. Amen. Magkaroon ng maturity. Ang sabi rito, maminamahal, ang akala ng mga mananampalataya, ang nakikita nila, lahat ng mga naliligtas, ay ang kanilang nakikita ay kagalingan lamang ng karamdaman, pagbabago lamang ng buhay ng tao. Ang buong akala natin, maminamahal, hallelujah, palayain lamang tayo sa mga bisyo. Ang buong akala natin, maminamahal, hallelujah, ay ahunin lamang tayo sa kahirapan. Hindi po. Ihahanda po tayo na mula nang ikay makakilala sa mahal na Panginoon, unti-unti kang lalago sa iyong pananampalataya, unti-unti kang mag-grow, unti-unti kang magmamature. Amen. Hindi ka magiging immature. Hindi ka magiging premature. O ano pang yung another term na wala talaga sa paglago. Nananatiling tawag ko diyan ay bonjeng. Lagi lang umiinom ng gatas. Kahit 37 anyos na ang gawain, gatas pa rin ang gatas. Amen. Amen. Yan ngayon ang inyong matutunan dahil yan ang atin pong paksa at ating pag-uusapan. There are so many churches in this last end time na buong akala nila, maminamahal, matatag ang kanilang iglesia, maayos ang kanilang iglesia. Ang iglesia ng Metro Manila, ang iglesia ng Bulacan, Pampanga, Pangasinan, lahat. Akala natin, ang ating iglesyang kinalalagyan, maminamahal, hallelujah, ay walang nagiging problema. Pero ito daw po pala ang isang pinakamalaking problema
sa lahat ng mga churches, yung nananatili ang mananampalatayang babe in Christ. Mga bata pa rin, mga musmus pa rin, kahit inabot na po ng 37 anyos. Sinong 37 years old na po dito? Taas ang kamay. Be honest, sino pong 37 years old na? Wala? Walang 37? Sino pong may edad na 37? Pakiitaas lang po ang kamay. Be honest po. Wala po ba? Wala tayong 37 anyos ngayon? O mayroong nagtataas doon sa likod? Siguro 37 anyos nang naligtas. Edad na 37. Yung inyo talagang edad ngayon, 37. Tingnan ninyo po yung 37. Di po ba medyo idara na? Medyo may kunting kulubot na po, di po ba? Medyo, kumbaga sa medyo may mga lamat-lamat na ang mukha dahil nagkakaedad na siya, nagkakaedad na tayo. So ganun pala ang kalagayan ng isang Kristiyano na may edad na. Pero ang problema, nananatiling babe in Christ. Ito yung ating binasang talata kanina, maminamahal, na kinakailangan malaman ng lahat ng mga mananampalataya na ito po'y problema ng iglesia ng ating mahal na Panginoong Jesucristo. That is why, gaya ganun na lamang ang kanya pong pagpili ng kanyang itinalagang pastor, ng kanyang propeta, ng kanyang mga anak ng propeta ng Diyos, at yung mga kanilang itinalaga na mga nangangasiwa na kinakailangan mabantayan ng gusto ang mananampalataya upang sila'y masubaybayan sa kanilang buhay espiritual na huwag silang manatiling mga bata, babe, bata sa pananampalataya. Dahil ang sabi po rito, kapag ikay nananatili sa pagiging bata sa inyong paglilingkod sa mahal na Panginoon, ang tawag sa iyo ay spiritual infancy. Lagi kang bata sa iyong pananampalataya, sa iyong pagiging Kristiyano. Kaya, kunting kibot, kunting rebuke, kunting paalala, nasasaktan. Hindi nagmamature eh. Amen. Amen. Hindi nila naunawaan ano talaga ang kanilang katawagan. Amen. Amen. Hindi tumatanda. Ang tumatanda lang ang edad. Pero ang pananampalataya, natutunan, hindi po tumatanda, nanatiling bata. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yun daw ang problema ngayon sa kanyang iglesia. So kinakailangan, maminamahal, malaman ito ng mga Kristiyano. Kasi ang nangyayari ngayon, puro gripping, napipighati, puro imbis, puro po ba maminamahal paawa, puro po ba nagiging kawawa, imbis mapasalamatin. Dahil kapag ikaw ay nagmamature na, hindi ka na natiling bata na mananampalataya, nagmamature ka, every time na sasaktan ka, nagpapasalamat ka. Every time nare-review ka, nagtataas ka ng kamay upang pasalamatan ang Diyos. Every time nasasaktan ang iyong ego, ang iyong pride, nasasaktan ka man, pero maluwag sa iyong kalooban, tumatawa ka dahil nalalagpasan mo na yan. Ikaw ay biyasa na dahil 37 anyos ka ng Kristiyano, matagal ka ng Kristiyano, nanatili ka na sa totoong aral na ang sabi po ng banal na kasulatan, ang totoong matured na minamahal, katulad na po yan ng patay na tao. Mayroon bang patay na kapag kinukurot nasasaktan? Mayroon bang patay na sinasampal, nasasaktan yung sampal? Mayroon bang patay, maminamahal, na sinasaksak o saktan ang katawan? Ay iimik pa yan? Hindi. Wala. Di po ba? Ganun daw ang nagmamatured.
Ganon daw ang 37 years na naglilingkod sa mahal na Panginoon sa ministeryong ito dito sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi na nasasaktan kahit anong mga aral na mabibigat, kahit anong mga paalalang mabibigat, kahit anong sinasabi sa kanila, dahil alam naman natin, maminamahal, dito sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, hindi po tayo lumalakad na nasa semento palagi. Kahit nga ang rosas may tinik eh. Amen? Amen po ba? Kahit nga ang rosas may tinik eh. So hindi dito lumalakad ka sa rosas, sa semento na wala kang bako-bakong madadaanan. Kahit nga simentado na, maya-maya, kapag mabibigat na mga truck ang dumadaan, nagkakaroon ng butas-butas yan. Amen? Yun ang mga bako-bako, butas-butas na bahagi ng buhay espiritual. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. So, kinakailangan daw maminamahal ang sabi rito, huwag tayong mananatiling bonjing. Amen? Huwag tayong madaling masaktan. Kahit ano pang klaseng salita, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil sa totoo lang, nung tayo'y inilibing sa bautismo sa tubig, sa pangalan ni Jesucristo, lahat ng ating kahinaan, lahat ng ating karamdaman, lahat ng ating problema, inilibing na doon kasama sa tubig. Nung umahon ka, ikaw ay bago ng nilalang. Ikaw ay talagang fully matured Christian na, supposed to be. Pero kapag nasasaktan ka pa, ibig sabihin, maminamahal, ito nga daw ang laking problema ngayon sa napakaraming iglesia, Luzon, Visayas, Mindanao, buong mundo, kahit Metro Manila. Palakpakan natin ang ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon. Mahilig sa argument, imbes umaksyon. Mahilig sa pagtatalo, imbes ayusin. Amen? Ang mga gusot, ang mga problema. Dahil ang ating pinag-usapan, all we need to do is to know how to grow. Ating alamin daw kung paano tayo lalago. Hindi manatili doon sa ibaba, doon sa pagiging bata. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Dahil ang nangyari daw, ang sabi dito sa ating binasang sinusundang aralin, ang sinusunod, yung mga taong nakikita na natin sa sanlibutan. Yung napanood natin sa television, napanood natin sa TikTok, napanood natin sa mga social media. Imbes ang mahal na Panginoon, the master of our life, which is Jesus Christ our Lord. Imbes ang ating mahal na Panginoon Jesucristo ang ating sundin, ang ating sinusunod ay pattern ng tao. Pattern ng ating idolo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Bawal po yan. Wala po tayong ibang idolo kundi ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Ano ang dapat malaman ng Kristiyano? Sa lahat ng ating mga beloved webcast viewers, dyan sa YouTube at sa Facebook, anong dapat ninyong malaman upang kayo po, hallelujah, ay lalago na sa inyong pananampalataya, hindi kayo manatili na magiging bata? Ang sabi rito, maminamahal, unang-una, pakibasa muna yung Juan 1, John chapter 3, verse 1 up to 7. Kindly, basa. Amen. Dito po sa Aklat ni Juan ang Kabanatay 3, ang talatay 1 hanggang 7. May isang lalaki nga sa mga Pariseo na nagngangalang Nicodemo, isang pinuno ng mga Hudyo. Ito rin ay naparoon sa kanya ng gabi at sa kanya ay nagsabi, Rabi, nalalaman namin ikaw ay isang guro na nagbuhat sa Diyos, sapagkat walang makagagawa ng mga tanda na iyong ginagawa, maliban na kung sumasa kanya ang Diyos. Sumagot si Jesus sa kanya ay sinabi, Katotohanan sinasabi ko sa inyo, maliban na ang tao'y ipanganak na muli, ay hindi siya makakakita ng kaharian ng Diyos. Sinabi sa kanya ni Nicodemo, paanong maipanganganak ang tao kung siya ay matanda na? Makapapasok baga siyang bilang ikalawa sa tiyan ng kanyang ina at ipanganak? Sumagot si Jesus, Katotohanan sinasabi ko sa iyo,
Maliban na ang tao'y ipanganak ng tubig at ng espiritu, ay hindi siya makapapasok sa kaharian ng Diyos. Ang ipinanganak ng laman ay laman nga, at ang ipinanganak ng espiritu ay espiritu nga. Sa 7, huwag kang magtaka sa aking sinabi sa iyo, kinakailangan ngang kayo'y ipanganak na muli. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ating beloved webcast viewers, ating minamahal na mga kapwa Pilipino sa buong mundo, ating all the races throughout the world. John chapter 3, verse 1 up to 7, ay nagpapatunay ng unang gagawin ng tao upang siya, hallelujah, ay makaalaman o malaman paano siya lalago sa kanyang buhay espiritual. Ang sabi rito, you must be born again. Kinakailangan ka munang ipanganak muli. Dito po ay kailangan mong malaman na may karunungan ng Diyos. Isang parisiyo, isang tagaturo nung kapanahunan na walang ibang pangalan kundi si Nicodemo. Isang parisiyo, alam ang salita ng Diyos, nagtuturo ng salita ng Diyos, nagtuturo sa sinaguga. Kinausap ng mahal na Panginoon na kinakailangan, Nicodemo, kung gusto mong magmana ng langit at buhay na walang hanggan, kinakailangan ipanganak kang muli sa tubig at espiritu. At ang sabi po ng mahal na Panginoon, maminamahal, you must be born again. Pinagtatawanan po yung born again. Huwag dapat pagtawanan. Dahil unless a man be born of water and spirit, unless a man be born again, he cannot enter into the kingdom of God. Yan ang sinabi ng banal na kasulatan. So, si Nicodemo nagtanong, mahal na Panginoon, 30 anyos na ako mahigit. Paano ako papasok sa sinapupunan ng aking ina para ako ipanganak muli? Hindi niya naintindihan ang ibig sabihin ng born again. Hindi palalalago ang tao, hindi palalago ang Kristiyano kapag hindi siya bautismado sa tubig sa pangalan ni Jesucristo. Dahil yun ang sinabi ng banal na kasulatan, you must be born again. Ang born again ay bagong nilalang na kay Kristo. Iniwan mo ang iyong dating pagkatao sa tubig, lahat ng karamdaman, problema, suliranin, inilagay mo sa tubig, pag-ahon mo, totally dead, maminamahal, at inilibing ka doon. Yung bautismo na yan, nagsisimbolo ng kamatayan ng ating mahal na Panginoon. Inilibing lahat ng problema mo, hallelujah, lahat ng bagay, at pag-ahon mo, ikay bago ng nilalang. Yun ang sinabing, be born again. Hindi ka raw lalago sa iyong pananampalataya kung ikaw at ako ay hindi born again. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Hindi nakukuha sa imitation. Mahilig ang mga Pilipino sa imitation, di po ba? Amen. Lahat ng mga ginagawang mga original made from other countries, ini-imitate ng mga Pilipino. Imitator, great imitator. Hindi po mai-imitate ang paglago ng Kristiyano. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kailangan mong ipagtrabaho, kinakailangan mong gawin. Bago ka magbago, bago ka mag-grow, sumunod ka muna, tanggapin mo si Kristo, iyong tagapagligtas, Diyos na hari ng iyong buhay, magpabautismo ka muna sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, kinakailangan mabautismuhan ka muna ng Espiritu Santo, amen? Amen? Pag ikaw ay nagtrimble na, ikaw ay bautismado na sa Espiritu Santo, nandiyan na sa iyo yung 4 na reglamento ng kaligtasan, ibig sabihin, pwede ka nang lumago. Pwede ka nang mag-grow. Ang tanong, brother, beloved OP, beloved brother Buboy, matagal na akong naging born again eh. Hanggang ngayon, hindi naman ako lumago. Babe in Christ pa rin ako. Marami ka pang gagawin. Marami pa tayong gagawin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Subaybayan lang po natin ito. Hallelujah. At ang sabi rito, maminamahal, hindi imitation ang maturity ng isang Kristiyano, amen, kung hindi yung pagiging born again. Lahat daw ng tumatanggap kay Kristo, bautismado sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, siya'y bago ng nilalang. Lahat ng bagay nagsilipas na, siya'y pawang binago.
Pawang binago. So nawawala na sa kanyang pagmumura, amen? Nawala na sa kanya ang pagiging babairo, pagiging sugarol, pagiging user ng mga ipinagbabawal na gamot, at lahat ng mga kasalanan alam natin na ginagawa na hindi na dapat gawin ng mga Kristiyano, huwag na tayo nating gawin. Dahil ikaw nga ay bago ng nilalang. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nalaman ni Nicodemo, isang Pariseo, na lumapit sa kanya, sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, yun palang gagawin ko. Kailangan magpabautismo. Kailangan tatanggapin ka bilang aking Diyos. Nagpabautismo ang Nicodemong makasalanan, nagtuturo ng batas ng pagiging yung doctrine about Judaism, yung doktrina ng kanilang nakagisnan, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo. Ibig sabihin, sumunod, amen. Kaya huwag matakot ang mga pari, mga pastor na hindi pa bautismado sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kung ang inyong bautismo ay sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, huwad na bautismo yan. Hindi tama na bautismo. Ang tamang bautismo ay sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Acts 2:38. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil ang bautismo sa pangalan ni Jesucristo, ang tamang bautismo na tinuro ni beloved Peter, beloved Philip, and Paul. Tatlo po sila, maminamahal, na nagiging halimbawa sa bautismo. Ang bautismong Ama, Anak, Espiritu Santo is a baptism of imitation, repetition. Nire-repeat lang nila, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Asan ang Father doon? Anong pangalan ng Father doon? Anong pangalan ng Son doon? Anong pangalan ng Espiritu doon? May pangalan. Sinong nakatuklas ng pangalan? Si Apostol Pedro, Acts 2:38, Peter baptizing them in the name of Jesus Christ for the remission of their sins. Philip, maminamahal, sa Acts chapter 19 verse 5, hallelujah, may eunuch na kasama niya. Ang sabi ng eunuch, what bother me to be baptized in water? Ang sabi ng eunuch, there is water beside us. Baptize me in the name of Jesus Christ for the remission of my sin. So, ang eunuch ay bumaba, si Filipi ay bumaba, nagpabautismo sila sa tubig sa pangalan ni Jesus. Hindi binautismuhan ang eunuch. Amen. Palakpakan po natin ang ating Diyos na bungay. Kaya kailangan you, beloved webcast viewers, huwag kayong masaktan. Pinag-aralan po namin ito. Pinag-aralan ito ng propeta ng Diyos. Kayo nagsunog ng kilay, hindi ninyo alam. Ang inyong bautismong ginamit ay bautismong repetition at imitation. Hindi ka mapapunta sa langit diyan kung imitation at repetition lamang ang bautismo mo. Kinakailangan matuklasan mo anong pangalan ng Ama. Ang sabi ng Isaiah 9:6, for unto us a child is born, unto us a son is given, and his name shall be called Wonderful, Counselor, Prince of Peace, the Mighty God, the Everlasting Father. So ang Everlasting Father pala, ang pangalan ng Father is Jesus Christ. Dahil sino po yung ipinanganak? Di ba si Kristo? Amen? Amen? Ang anak, wala tayong problema. Dahil ang pangalan ng anak, Jesucristo. Ang pangalan po ng Espiritu, ang sabi ng 1 Corinthians chapter 3 verse 17, and that Spirit is the Lord Jesus Christ. Ang Espiritu daw ay si Jesucristo mismo. So, ang pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo ay Jesus Christ pala. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kami po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry throughout the country, throughout the Philippines, and throughout the world, baptized na in the name of Jesus Christ. Hallelujah! Nabautismohan kami sa tubig at nabautismohan kami sa Espiritu Santo. Nagtrimbol na kami. Naramdaman namin ang presensya ng mahal na Panginoon. Ang sabi rito, handa na kaming mag-grow sa aming pananampalataya. Handa na tayo. Lahat naghanda. Pumalakpak mo na ng malakas. Lahat ng handa nang mag-grow sa kanilang pananampalataya. Everybody shout, praise the Lord. Si Nicodemo,
hindi nagamit yung kanyang pagiging religious man. Relihiyoso siya. Dahil nagtuturo siya ng batas ng Judaism. Pero hindi po sapat yun. Amen. Ruler of the Jews, si Nicodemo. Yet si Nicodemo ay nabautismuhan pa rin. Pinagpabautismo pa rin sa pangalan ni Jesus. So, hindi sapat ang pagiging relihiyoso. Ikaw ay ligaw pa rin kung hindi ka bautismado sa tubig sa pangalan ni Jesucristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sikan maminamahal, after born again, maging born again ka na, ating beloved webcast viewers, ating po mga beloved visitors, na born again ka na, pangalawa mong gawin, ang sabi rito, we must learn how to feed ourselves. Pakainin naman natin ang ating mga sarili. 1 Peter chapter 2 verse 2, kindly. With proper food, proper growth, amen. Proper eating habit, amen. Mayroong almusal, tanghali, hapunan, may merienda pa sa alas 9, may merienda pa sa alas 3. You have a proper diet, amen. Talagang mag-growth ka. Same thing sa ating buhay spiritual. Gusto mong mag-grow, ang sabi rito, you must have to feed yourself. Pakainin mo ang iyong sarili. Paano mo pakainin? Basa muna. Basa muna sa talata. Amen. Aklat ng unang Pedro, kabanata 2, talata 2. Gaya ng mga sanggol na bagong panganak, ay nasain ninyo ang gatas na walang daya na ukol sa Espiritu, upang sa pamamagitan nito'y magsilago kayo sa ikaliligtas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rin, tulad daw ng bata, dumididi ng gatas. Pero hindi ka pwedeng lagi na lang gatas. Lahat ng adult dito na nagagatas pa, walang problema, lalo na may mga edad na. Dahil kailangan pa rin namin ng gatas. Kahit na paano, for our bones. Pero yung gatas na nakabibiron ka ba, yun ang ibig sabihin. At yung gatas na ito na ginawang halimbawa ni Apostol Pedro, ay ang sabi rito, spiritual food. Sa ikalalago ng ating pananampalataya, hindi maminamahal gatas na palagi lang tayong nadadaya. Ang bata, bigyan mo ng akala nila gatas pa rin. Amen. Na pala yung iniinom, pero akala ng bata, gatas pa rin. Amen. Akala nakadidi pa yung bata, yung pala bibiro na ang sinaksak. So ang sabi rito, maminamahal, upang kayo'y magsilago, upang kayo'y mailigtas, maminamahal, pakainin natin ang ating buhay. Hallelujah, ang ating buhay espiritual ng pagkain ikalalago. Saan mo makain ang pagkain ikalalago? Dumalo ka, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Pagdating dito, hindi ka late. Kinakailan mag-start ng gawain, nandito ka. Dahil yung pagpupuri, paglago mo yan bilang sanggol. Kaya ka nanlalamig, nanlulupaypay, madali kang madala ng mga palaso ng dyablo. Hindi ka nakapagpupuri sa iyong bahay. Dito ka lang nakapagpupuri sa gawain. Late ka. Di kulang ang puri mo. Pagdating mo dito, patapos na ang joyful at sulim na papuring awit. Hindi mo naramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon. Pagdating mo rito, tapos na ang mga awitin ng mga awit dahil giving na. Yung iba, makarating tapos na ang giving, preaching na lang. Kaya pag nagpipreach ng mga ngaral, masakit ang ipinapangaral, nasasaktan na. Bakit? Hindi pinapakain ang kanilang buhay espiritual. Pakainin daw natin ang ating buhay espiritual. Amen! Kailangan nating lahat magpuri dahil sa langit, ang ating gagawin, magpupuri na lang. Kailangan nating makinig ng mga patotoo. Bakit? Iba yung patotoong ating napapakinggan sa ating mga patotoo. Amen. Amen. Kaya nga in-encourage tayo, manunood kayo ng mga live, mga webcast sa ibang outstation, maging diyan sa Metro Manila, dahil doon sa mga patotoo na hindi pangkaraniwan, mga patotoong totoong-totoo na nangyayari sa mga Kristiyano, pagpapakain yan ng iyong buhay espiritual. Kumakain ka, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magbasa ka ng Biblia. Ang sabi rito, maminamahal, amen. Magbasa ka ng Biblia. Hallelujah. Huwag kang manood ng mga constant entertainment sa television, sa TikTok,
sa YouTube, kung ano man ang inyong pinapanood sa kasalukuyan, amen, kinakailangan daw maminamahal, hallelujah, dahil sa news, puro violente, sa mga pinanood ng mga teleserye, puro violente ang inyong napapakinggan. Nai-immune kayo doon, nahahawa kayo doon. Kaya kailangan ang inyong gagawin, pakakainin mo, mayroon kang tinatawag ditong developing and daily devotional time. Dinidevelop mo ang iyong sarili araw-araw. Pagising mo sa umaga, lumuluhod ka para magpasalamat sa Panginoon. Nagpupuri ka bago ka magtrabaho, bago ka magnegosyo, bago ka maghanap buhay, bago ka pupunta sa farming mo, bago ka mangisda, bago ka mag-drive ng sasakyan mo. Amen. Nakapagpupuri ka na, nakapanalangin ka na. Amen. Amen. Kahit anong palaso ng dyablo, panlili lang sa'yo, hindi ka na madadaya. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Read your Bible daily. Araw-araw sa umaga, pakainin mo ng isang bersikulo. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. John 1:1. Pagdating ng tanghali, John 1:2 na. Ano naman kasunod doon? Pagdating ng hapunan, John 1:3 na. Magulat ka, the whole year round, nabasa mong buo ang Biblia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Start it, sabi dito. Start it daily. Gawin mo kagad ito. Sabi rito, maminamahal, magpuri, magpray, magbasa ng Biblia. Amen? Amen? Dahil kailangan daw po natin dito, maminamahal, yung tinatawag dito na fit binding builder. Yun pong, yung pananampalataya na nabind po, nabibuild mo. Yung pananampalataya mo, habang ikaw ay nagpupuri, may kalakasan ka, may kalusugan ka, may pagkakaiba po na inyong mararamdaman. Kung full of prayer ka, full of praising ka, full of fasting ka, bago ka hahayo, lalakad, makikita mo. Ang sabi ng Biblia, if Jesus Christ be with you, who can be against you? Lahat ay takot sa iyo. Kahit ang dyablo nanginginig sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Number 3, ang sabi rito, you must learn. Kinakailangan daw tayong mag-aral o maaralan natin. We must learn to allow others to feed us. Allow others to feed us. Hayaan daw natin ang ibang mapapakain din tayo. Sa papaanong paraan? Yung pakikinig ng mga patotoo dito sa harapan. Ang ating mga napakinggang patotoo dito, nakakakain ka dahil pinakikinggan mong mainam. Kaya kapag may patotoo tayo dito, dapat wala kang ibang patotoo kundi pakinggan yung patotoo dito sa harapan. Wala kang ibang patotoo dyan sa likuran. Walang mga patotoo kung saan-saan. Dito tayo mag-focus sa patotoo sa harapan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nagpupuri dito, maminamahal, nagpupuri kung anong ating mga ginagawa. Akala mo, di naman pwede magpuri na. Naglalaban, nagpupuri, nagpaplansa, nagpupuri. Okay lang yun kung hobby mo na. Pero iba talaga yung hindi ka nagpaplansa, hindi ka naglalaba, hindi ka naghugas ng pinggan, kung anong ginagawa. Nagpupokus ka lang. Pagising mo sa umaga, dahil alam mo naman may estudyante kang pakakainin, paliguan, lahat ng gagawin mo sa estudyante mo, di gawin mo. Alas 4 pa ng madaling araw, lumuluhod ka na, nanalangin ka na. O pagdating ng alas 5, alas 6, di tapos ka nang magpuri, tapos na, nakakain ka na, napakain mo sarili mo, nagsaing ka na para sa mga anak mo, nakikita ng anak mo ang ginagawa mo, susundan ka pa. Ang ginagawa ng papa ko, ginagawa ng mama ko, talagang lumuluhod yan. Gagawin din yan ng kanyang anak. Dahil nakikita, dahil ang ating mga anak, anong nakikita sa atin, yun natin kanilang ginagawa. Yun lang ang totoo po. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil ako rin ay may anak. Nagpapalaki ako ng anak ko. Amen. Amen. Totoo ito. So kinakailangan, maminamahal, let us help ourselves to grow. Tulungan natin ang ating mga sarili para tayo lalago. Huwag nating pababayaan. Makinig ka lang na makinig ng mga patotoo dito. Hindi mo naman ninanamnam, hindi mo naman ginagawa. Mga preaching dito, nagpupuri. Yung song leader lang dito ang nagngangaw-ngaw. Yung song leader lang dyan ang umaawit. Ikaw hindi ka umaawit. Paano ka matuto? The whole
year ni isang kanta, wala kang alam. 37 years ka na, wala pang isang kantang memorize. Wala pang isang bersikulo memorize. Kaya, konting kibot lang ng kalaban, konting kalabit lang, dala kagad tayo. Nasasaktan kagad tayo, nalulupay-pay kagad tayo. Bakit? All we need to know is how to grow. Kinakailangan mong lumago sa iyong pananampalataya. Huwag mong hayaan na ikay mananatili diyan na nagiging bonjing. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Pangalawa, sa ano pong pamamaraan na tayo po ay kinakailangan makapakain ng ating kapwa. Sinabi ng Hebrew chapter 10 verse 25, not forsaking the assembly. Huwag kalimutan ang pagkakatipon ng mga banal. If you are in the light, as says in the light, we have fellowship one with another. Fellowship. Napakahalaga. Ilang taon na ang ating Bible study sa Tibag. Ni minsan, hindi ka pa nakadalaw. Ano bang Bible study? Ano bang ginagawa nila sa Bible study? Baka pag dumalaw kayo doon, makatikim kayo ng masarap na handa nila at Nanay Marta doon. Mayroong bilo-bilo palagi doon. Mayroong mga inahanda silang pagkain. Hindi matikman ninyo yun. Ay sabi ninyo, ay kasarap pala. Nakakain ka ng spiritual na pagkain, may pagkain pang bilo-bilo. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Tuwing Martes po yan, Bible study sa Tibag. Kailangan daw po ang fellowship. Amen. Pakibasa po yung bersikulong binanggit na ibang lingkod para wala pong mamimiss ng ating mga beloved webcast viewers. Kindly. Aklat po ng Hebreo 10, tatalata po ay 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen. See? Ephesians chapter 4 verse 11 up to 16. Ang church attendance ng mga Kristiyano is a must. Miyerkules, Biyernes at Linggo na kailangan nandito ka, dadalo ka. Dahil kapag dadalo ka, Miyerkules, Biyernes at Linggo, kumakain ka ng pagkaing espiritual. Pinapalago mo ang sarili mong buhay espiritual. Pakihanda yung ng talata na yan. Hallelujah! Hallelujah! The pastor, the teachers feed us spiritual knowledge. Amen. Amen. Yung inyong mga ngaral, yung ating mga ngaral, nagpapakain sa atin, nagtuturo sa atin ng mga pagkaing espiritual na sukat nating ikalago. Sukat nating ikaunlad, hindi ka manatili na bunjing. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ini-encourage natin yung fellowship. At sa fellowship, malalaman mo na mayroong mga ordinances ang mahal na Panginoon. Sinabi po ng, hallelujah, ng Malakay chapter 3, verse 7, ye are gone out of my ordinances. What are the ordinances of God? Giving your tithes and offering is an ordinance. It is a law, batas ng Diyos, na kinakailangan, kahit gaano ka kalayo, naghahanap buhay dan sa ibayong dagat. Narinig mo ang panawagan ng iyong local church, dito sa Pilipinas, yan sa ating main church. Dumadalo ka ng mga fellowship dan sa ibayong dagat, nahipo ka, may mga anniversaries, hallelujah, throughout, hallelujah, the Philippines, na ikaw ay nahipo. Mayroong mga Kristiyano na tumutulong dito. Ito pong mga ginagawa nila na ito ay pagpapalago ng kanilang pananampalataya. Dahil kakaiba po ang sacrificial giving. Pag nagsasakripisyo kang pagbibigay, kahit ikakain mo na o kakainin mo na nagbibigay ka pa, aba, lalong sabi ng Biblia, isang basong tubig, inalok mo ang manggagawa, pinainom mo. Grabing pagpapalang ibabalik ng Panginoon sa iyo. Amen! Palakpakan natin Diyos sa buhay. Basa, yung aking binasang talata, sinabi. Ephesians chapter 4, verse 11 up to 16. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 4, versikulo 11 hanggang 16, ganito pong sinasabi. At pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol, at ang mga iba'y propeta, at ang mga iba'y ebanghilista, at ang mga iba'y pastor, at mga iba'y mga guro, sa ikasasakdal ng mga banal, sa gawaing paglilingkod, sa ikatitibay ng katawan ni Kristo,
hanggang sa abutin nila ang lahat ng pagkakaisa sa pananampalataya at ang pagkakakilala sa anak ng Diyos, hanggang sa lubos na paglaki ng tao, hanggang sa sukat na pangangatawan na kapuspusan ni Kristo, upang tayo'y huwag maging mga bata pa sa napahapay-hapay dito't doon at dinadala ng mga magkabila-bila ng lahat ng hangin ng aral sa pamamagitan ng mga daya ng mga tao, sa kautusan ayon sa mga lalang ng kamalian, kundi sa pagsalita ng katotohanan na may pag-ibig ay magsilaki sa lahat ng mga bagay sa Kaniya, na siyang Pangulo sa makatuwid bagay si Kristo, na dahil sa Kaniya ang buong katawan na nakalapat na mabuti at nagkakalakip sa pamamagitan ng tulong ng bawat kasukuan, ayon sa paggawang nauukol sa bawat iba't ibang sangkap. Amen. At pagpapalaki sa katawan at sa ikatitibay ng kanyang sariling pag-ibig. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po. So we need others. Amen. We cannot stand alone. No man is an island. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So, ang sabi rito, mga minamahal, hallelujah, opportunities for service. Tinawag kang manggagawa, tinawag kang elders of the church, helps of the church, instrumentalist, choir members, amen, giver, amen. Lumalago ka dahil marami kang bungang dinadala sa gawain ng mahal na Panginoon. That is church service. Choose. Mamili daw tayo. Gawin daw natin. Kapag ginagawa daw natin yan, ginagawa natin sa sarili natin yan sa ikalalago ng ating buhay espiritual. Hindi ka nagiging pabaya sa sarili mo. Amen. Mayroon kang nalalaman na may nagtuturo paanong humayo, paanong magsalita. Dahil nananawagan tayo. Yung gusto mga kapatiran na gustong sumama sa mga hayo, di ba? Sabi ko, punta tayo dito sa elders area, tapos mayroon tayong mga tinuturuan elders, tinuturuan tayong mga choir members. Habang tinuturuan sila, that is an opportunity. Oportunidad na magamit ka, ma-explore yung talent ng mahal na Panginoon. Ang sabi riyan, ang Diyos ay naglagay sa kanyang iglesia, the fivefold ministry, to strengthen, para lumago, para maging matibay ang kanyang iglesia. Kahit anong dagundong, gulayat, hallelujah, ng mga problema, bagyo ng mga pagsubok, hindi ka madadala dahil ikaw ay matibay, dahil may alam ka sa espiritual na aspeto na pag-aralan mo. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Hindi yung nakaupo ka lang, susulat, tatayo, sabi ng mga kapangpangan, tikdo mo ngan, tayo. Lok-lok tamungan, upo, na walang nalalaman. Kinakailangan, umupo ka na may alam, tumayo ka na may alam, pumapalakpak ka na may alam, nagtataas ka ng kamay na may alam, dahil yung pinapalakpakan mo ang Diyos, tinataasan mo ng kamay ang Diyos, nagbibigay pugay ka. Amen? Amen? So terribly, maminamahal ang kalamang espiritual. Hindi ka talaga manatiling bonjing. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sinabi rito, maminamahal, read faith-building books. Yung mga libro daw na nagpapalago, nagbibigay sa'yo, nagdudulot sa'yo ng kaalamang espiritual. Yung pananampalataya mo ilalago. Hindi natin pinagbabawal magbabasa, pero kinakailangan lang mag-ingat sa binabasa. Amen. Amen. Ano pa rito? Sinabi rito, listen to Christian music. Wag worldly music. Tingnan mo yung bata ngayon, yung mga anak ninyo, yung mga apo natin ngayon, mas marami pang alam sa mga papuring awit sa sanlibutan kaysa papuring awit dito sa loob ng iglesia. Bakit? Dahil yung nanay at tatay, di nga, kahit lang, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hindi na naririnig eh. Amen? Ang sabi ng mahal na pastor, kahit magpuri ka ng hallelujah, praise the Lord lang, 2,000 to 3,000 times in the morning, 2
2,000 to 3,000 times in the evening, nagpupuri ka na doon ng 4 na oras. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Yun lang gagawin mo. Hallelujah, praise the Lord. Bilangin mo, 2,000 na yan, 3,000 na yan. Nagpupuri ka na ng 4 na oras. Lalago ka na. Hindi ka na magiging babe in Christ. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi rito, hallelujah, huwag hayaang mapighati ang Espiritu Santo ng ating mahal na Panginoon. Lagi kang mapuspos palagi, mag-speaking in tongues, amen. Lagi kang puspos ng Espiritu ng Diyos. Lagi kang puspos ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Yan daw ang kailangan. Huwag mong pighatiin ang Espiritu Santo na nandyan nananahan sa iyo, nananahan sa atin. Pang-apat, we must learn to walk with God. Matuto tayong lumakad kasama si Jesucristo na ating Diyos. Baka ang kasama mo ngayon, walang Diyos. Baka ang kasama mo ngayon, atheist. Baka ang kasama mo ngayon, rebelde na ng pamahalaan, rebelde na ng pananampalataya. At iba na ang kanilang mga pinagwiwika. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, learn to walk with God. Walk with the Christian na mayroong takot sa Diyos, may fear with God or fear natakot sa ating mahal na Panginoong Hesukristo. May takot sila sa ating mahal na Panginoong Hesukristo. Hindi yung walang takot. Malalaman mo kung may takot sa ating mahal na Panginoong Hesukristo dahil kailanman hindi yan magsisinungaling. Kailanman hindi yan magsasalita ng laban sa kanilang kapwa. Hindi yan nagsasalita, maminamahal, ng mga masakit na salita. Maliban na kung katulad, mga minamahal, nung tayo nagre-rebuke, tayo nagpapaalala. Dahil hindi naman maiwasan yan. Nagtutuwid ka nagre-rebuke ka. Pero yung mga kausap mo lang na mga mananampalataya ay hindi ka nagsasalita diyan ng mahahalay na mga salita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Learn to walk with God. Walk in the Spirit. Ang sabi rito, Ephesians chapter 4 verse 30, grieve not the Holy Spirit that is in you. 1 Thessalonians chapter 5 verse 19, quench not the Spirit. Huwag pighatiin ang Espiritu Santo ng mahal na Panginoon. Romans chapter 6 verse 4, walk in newness of life. Ipakita mo na hindi ka nasisira sa patotoo mo. Baka naman sa patotoo mo, nasira yan, nagmura ka, nagsinungaling ka, nandaya ka, gumawa ka ng hindi maganda, sabihin ng kasamaan mo, akala ko ba Kristiyano yan? Akala ko ba nagbago na sa Jesus Miracle Crusade? Bakit yung kasama nila? Nagmumura yan. Amen? Kahit anong galit natin, kahit anong puot natin, kahit ano pang naramdaman natin, dahil tayo na po ay hindi na babe in Christ. Matured ka na, napipigilan mo ng sarili mo. Mayroon ka ng pagpipigil. Mayroon ka ng temperance. Mayroon ka ng patience. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi po ng 2 Corinthians chapter 5 verse 7, walk by faith. Amen. Walk by faith. Lumakad kang may pananampalataya. Do not walk without. Lagi ka nag-aalinlangan. Amen. Walk worthy of the Lord. Colossians chapter 1 verse 10. Walk circumspectly. Ephesians chapter 5 verse 15. Walk in love. Ephesians chapter 5 verse 2. Walk as children of light. Ephesians chapter 5 verse 8. Ang dami nito, minamahal. Kaya nga sabi ko, semi-Bible study. Pero talagang mabilis ang orasan. Kung gusto ninyong kopyahin ito lahat, ulitin ko po, yung hindi na natin nabasa, Ephesians chapter 4 verse 30, Galatians chapter 5 verse 16, pakisulat na lang ninyo, 1 Thessalonians chapter 5 verse 19, Romans chapter 6 verse 4, 2 Corinthians chapter 5 verse 7, Colossians chapter 1 verse 10, Ephesians chapter 5 verse 15, Ephesians chapter 5 verse 2, Ephesians chapter 5 verse 8.
Yan lahat. Walk as children of light. Walk with love. Walk circumspectly. Walk worthy of the Lord. Walk by faith. Walk in newness of life. Quench not the spirit. Grieve not the spirit. Learn to walk with God. Yan po yung pang-apat. Pang-lima. Last but not the least, you must learn how to reproduce spirituality. Anong ibig sabihin dito? Matuto daw tayong i-reproduce. Ito na yung binigyan tayo ng halimbawa ng mahal na Panginoon. Mabilang ba natin kung ilang beses nadapa ang mahal na Panginoon habang pasan-pasan ng cross? Siguro through our imaginations. Hindi siguro natin masabing mabilang natin. Ilang beses siyang nadapa, ilang beses siyang nilalatigo, ilang beses siyang talagang dinuduraan, sinisipa. Hindi mabilang. Ang sabi rito, maminamahal, tulad ng ating mahal na Panginoon, i-reproduce daw po natin yan. Bumangon tayo kapag tayo'y nadarapa. Magsimula tayo kung tayo'y dumaan ng panlalamig at panlulupaypay. Bumangon tayo at i-restore natin yung sinabi ng Revelation chapter 3, verse 15 and 16. Ayaw ng Diyos ng malahininga. Gusto ng mahal na Panginoon, mainit ka lang. Hindi ka pwedeng manlamig. Hindi ka pwedeng malahininga. Kinakailangan mainit lang talaga. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, ang sabi rito, para ikaw ay makareproduce ng spirituality. Hallelujah! Ang sabi rito, maminamahal, begin to stand. At para mabayaran mo yung mga utang mo sa mahal na Panginoon, mapatawad ang napakarami mong kasalanan, makapagdala ka ng isang kaluluwa sa paanan ng mahal na Panginoon, it will cover multitude of sins. James chapter 5, verse 20. Isang kaluluwa, Proverbs 11, verse 30. He that winneth soul is wise. Makapagdala ng kaluluwa, isang kaluluwa sa paanan ng mahal na Panginoon, it will cover multitude of sins. Yun daw po yung sinasabi ng reproduce your spirituality. Lahat nanlalamig, nalupaypay, lahat nadapa. Walang matlakas, walang nakatayo, walang matibay. Amen? Lahat ng lulupaypay, lahat ng lalamig, lahat talagang dumaan sa proseso na kapag dinadaanan tayo ng ganyang klaseng mga panlulupaypay, bagsak tayo. Pero ang sabi ng mahal na Panginoon, bumangon ka anak. Reproduce your spirituality. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Organize outreaches, individual witnessing. Amen. Hayo, follow up. Amen. Amen. At katapos-tapusan ang sabi ni Apostol Pablo, 2 Peter, pakibasa na lang nito, chapter 3, verse 18, grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. Growth for you and me. Lumago ang bawat Kristiyano, huwag manatiling babe in Christ. Pakibasa po yung 2 Peter chapter 3, verse 18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Sa Tagalog. Ikalawang Pedro, Kabanata 3, talada 18. Datapwat magsilago kayo sa biyaya at sa pagkakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesu Kristo. Sumakanya nawa ang kalwalhatian ngayon at magpakailanman siya nawa. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Maliwanag ang ating aralin. Amen. Amen. Mahimasmasan tayo. Huwag tayong manatili, maminamahal, sa panlalamig, sa panlulupaypay. Huwag nating i-entertain yan. Amen. Tumakas tayo diyan. Grow. Continue. Follow Jesus. Amen. Look unto Jesus. For Jesus is the author and finisher of our faith. Do not look unto man. Do not look unto your pastors. Do not look unto your preachers, your workers, your elders, your choir members. Look unto Jesus.
For Jesus Christ is the author and finisher of our faith. Siya lamang ating tingnan dahil siyang tagapagtapos ng ating pananampalataya at wala ng iba. Kaya habang tayo umawit sa ating Malapanginoon, tinatawagan natin ang ating beloved Elder Brother Alvin para pangunahan po tayo. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Bakit ba may panahon kay hirap bumawi? Kahit na pilitin ko, ayaw ng aking tinig. Dahil sa pagsubok, o Diyos, na sa'kin ay nakapaligid. Tila mga tingting sa aking bunting silid. Bakit ba may panahon tila wala ka? Hanapin man sa dalangin ko, hindi ko madama. Ngunit alam ko, O Diyos, ako'y iyong naririnig. Ang aking mga daing sa'yo'y hindi ligig. Turuan mo ako, O Diyos, ng pasasalamat sa panahon. Ang katagang ito ay mahirap, mabigat. Turuan mo ako kung paano magalang sa panahon ng tuwa ay aking hinahanap. Hallelujah. May panahon ang suliranin, umapatak parang ulan, parang bagyong dumarating. Ngunit alam ko, O Diyos, sa kabila nitong dilim, sa likod nitong ulan, may araw na nagniningning. Turuan mo ako, O Diyos, ng pasasalamat sa panahon. Ang katagang ito ay mahirap, mabigat. Turuan mo ako kung paano magalang sa panahon ng tuwa ay aking hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos, ng pasasalamat sa panahon. Ang katagang ito ay mahirap, mabigat. Turuan mo ako kung paano magalang sa panahon ng tuwa ay aking hinahanap. Mga minamahal, minsan kapag tayo itinutuwid ng mahal na Panginoon, nangungusap ang mahal na Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga mamangaral, nasasaktan tayo, mga minamahal. Subalit hindi natin naunawaan na ito pala ang ibig ng mahal na Panginoon, na tayo po'y lumago sa ating pananampalataya, na hindi tayo manatili sa pagiging bata, bagkus tayo po ay maging kapakapakinabang sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Sa mga oras na ito, mga minamahal, hilingin natin sa mahal na Panginoon na tayo turuan na magpasalamat lagi.
Tumanggap tayo ng mga pagpapala. Tumanggap tayo ng mga hindi pagpapala. Mga pagsubok. Pasalamatan natin ang ating dakilang Diyos sa lahat ng mga bagay mo minamahal. Sapagkat ito'y kalooban ng mahal na Panginoon. Sa panahon ng tuwa ay aking hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos ng pasasalamat. Sa panahon ang katagang ito ay mahirap mabigat. Turuan mo ako kung paano magalang. Sa panahon ng tuwa ay aking hinahanap. Sa panahon ng tuwa ay aking hinahanap. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Mapalad ang bawat isa sa hapong ito mga minamahal at ating napakinggan kung paano tayo lumago. At sa oras na ito, sa ating mga beloved visitors, kung mayroon man tayong mga bisita, o maging sa ating mga live webcast viewers na baguhan, inyong napakinggan ang ebanghelyo ng kaligtasan na sa inyong buhay. Nais nyo rin na lumago sa inyong pananampalataya. May 4 po na reglamento ng kaligtasan. Una po, ang pananampalataya. Sabi sa salita ng ating dakilang Diyos sa Hebreo Kapitulo 11 ng talatay 6, but without faith, it is impossible to please God. At kung walang pananampalataya, ay hindi maaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat na sumasampalataya sa Diyos at Siya ang tagapagbigay ganti sa mga Kanya'y nagsisihanap. Pangalawa, ang pagsisisi. Sinabi ng aklat ng Roma, Kapitulo 3, ng talatay 10, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Ngunit dahil sa kagandang loob ng ating dakilang Diyos, ang sabi na kung ipapahayag ng ating mga labi ang ating mga nagawang pagkakasala, kasalanan, ang Diyos ay tapat at banal at tayo ay patatawarin sa ating mga kasalanan. Pagsisisi, makalangit na pagsisisi, kasalanan na hindi na babalikan. At pangatlo po, ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating napakinggan kanina mga minamahal, Acts chapter 2 verse 38, na sinabi na mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ipagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. At ang pang-apat, ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang Panginoon po ang gagawa na po yan. Nakasalalay po dyan ang inyong pananampalataya. Yan po yung 4 na susi ng kaligtasan kailangan mayroon tayong pananampalataya, pagsisisi,
bautismo sa tubig sa makapangyarang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at bautismo sa Espiritu Santo. Sa ating mga bilabod na bisita at sa ating mga baguhan, sa ating live webcast viewers na nanonood through Facebook and YouTube, inyong itaas ang inyong dalawang kamay at tayo ay manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sumunod kayo sa maikling panalangin ito. Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong salita na aking napakinggan. Salamat, narito ako nagsisisi. Patawarin mo ako sa aking pagkukulang, sa aking mga nagawang kasalanan mula pagkabata hanggang sa kasalukuyan. Tinatanggap kita bilang aking Diyos, Panginoon at tagapagligtas. Gawin mo akong isang tunay na Kristiyano sa isip, sa salita at sa katotohanan. Isulat mo ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay, diyan sa kalangitan. Amen. Kami na lamang po ang mananalangin. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, narito po ang aming mga kapatid na lumapit, anikluhod. Tinanggap ka, Panginoong Hesus, bilang Diyos at tagapagligtas. Maraming salamat sa kanilang buhay. Sila, Panginoong Hesus, ay iyong gabayan, Panginoong Hesus, at gawin mo silang ilaw at asin sa kanilang lugar, sa kanilang pamilya. Maraming salamat at isulat niyo po, Panginoong Hesus, ang kanilang pangalan diyan sa aklat ng buhay, diyan sa kalangitan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga pangangailangan. Tayo manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng ating mga pangangailangan. Dahil sabi ng ating dakilang Diyos, ating sabihin ang ating mga pangangailangan at hindi tayo ipagtatabuyan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating ipatong ang ating dalawang kamay sa ating kanang kamay sa ating ulo at ang kaliwang kamay sa ating katawan na may karamdaman. Isipin natin na ang ating pinakamamahal na Pastor Evangelista Willie Estrada Almeida, siya ang nagpatong sa ating ulo. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang naming banal na mapagpala sa makapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami ay sama-sama. Nandito kami lumuluhod, humingi ng kapatawaran, patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at narito kami. Iyong sinabi, Panginoong Hesus, sa iyong pangako na whatever we bind on earth shall be bound in heaven, and whatever we lose on earth shall be loosed in heaven. At sa oras na ito, aming pinapalayas ang lahat ng uri ng karamdaman, incurable diseases, cancer, leukemia, tuberculosis, pananakit ng ulo, pananakit ng dibdib, breast cancer, ubo, trangkaso, lagnat, dengue, COVID-19, kahirapan sa buhay, sa pangalan ni Jesus, cast out in Jesus' name, cast out in Jesus' name. Be healed and receive the healing in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. At sabay-sabay na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos ay tinugon na ng ating dakilang Diyos ang ating mga kahilingan. Amen. Praise the Lord. At sabay-sabay tayong lulundag 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Sabay-sabay tayo mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo na po idadako po mga minamahal sa announcement at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Deo Rodriguez. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord po. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Muli ako po bumabati ng papaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at ganoon din sa pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ganoon din sa kanila pong beloved children, sa buong pamilya ng ating beloved Honorable Pastor. Amen, praise the Lord. Sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, Sister Vines Nier, ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, sa lahat ng mga minamahal na kapatiran, hallelujah, maging sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Tayo dadako manamahal sa mga announcement, manamahal. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo muling pangaralan ng ating pinakamamahal na Panginoon ng mga bagay na tunay na napakahalaga, manamahal. Talagang nais ng ating pinakamamahal na Panginoon na talaga tayo lumago sa spiritual, manamahal. Na hindi lamang laging gatas, manamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay na napakabuti ng Diyos na tayo hinahanda na lamang sa nalalapit na pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na mahal talagang ating halos abot kamay na mahal. Nandiyan na talagang malapit na magbalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na po minamahal, isang nakakatakot pong bagay minamahal. Maging dyan sa ating West Philippine Sea minamahal. Talagang nandyan po yung mga barko ng China na mga panggera na po minamahal. Maging yung ating mga Navy manamahal, nandyan halos maggirian na po manamahal. Talagang medyo nakakatakot po ang manamahal. Ngunit ang mga Kristiyano dapat maghanda manamahal. Hayaan na natin ang ating pinakamamahal na Panginoon dyan, manamahal. Yung mga gera-gera na yan, hayaan natin ang pinakamamahal Panginoon. Iba ang gera ng mga Kristiyano, amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ang ating gera po manamahal ay spiritual manamahal. Kaya sabi nga pinakamamahal Panginoon na patuloy tayong humayo manamahal. Ang gera po natin, agawin natin, hallelujah, yung ating mga minamahal na kababayan, minamahal, na nandyan, minamahal, na talagang tayo magpatotoo, humayo, minamahal, sa ating mga minamahal na kababayan, minamahal. Talagang isang mahirap na bagay na talagang sila'y mapahamak. Tunay po na napakabuti ng Diyos, minamahal, na kung saan, minamahal, kung mas maraming Kristiyano, minamahal, talagang mga gawa ng kaaway, hindi magtatagumpay, hallelujah. Kagaya ng alam po na hindi pa hintulot ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kagaya ng alam po yung Sodom at Gomorrah na mahal na talagang halos wasakin na talaga ng pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa may mga Kristiyano pa sana at nakipagbid pa si Abraham na mahal. Tingnan niyo minamahal, ngunit noon inabot ng hanggang 10 minamahal. Ngunit dito sa Pilipinas, libo-libo, milyon-milyon ang mga anak ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At patuloy po tayo minamahal na sumuporta minamahal sa ating banal na gawain minamahal. Patuloy po tayong manood maging sa ating mga webcast minamahal, sa ating mga Facebook minamahal. Patuloy tayong manood minamahal. Ating suportahan, mag-like po tayo sa ating YouTube minamahal. Talagang nandyan minamahal, talagang upang marami pa rin makapanood minamahal. Patuloy tayong manood minamahal sa ating ikalalago, sa ating spiritual na bagay minamahal. Talagang talagang pagpapala po ito sa atin, minamahal. Sabi nga ng ating beloved ordained preacher, lagi natin pakainin yung ating spiritual. Yung mga panonood ng mga bagay, lalo sa mga preaching, minamahal, yan ay talagang grabing karagdagang spiritual po sa atin, minamahal. At sa mga regular po na announcement, patuloy po tayong regular na dubalo, maging sa ating mga webcast viewers, dahil meron po tayo po regular na nagdadaos ng gawain dito, minamahal, dito sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Nandun minamahal, talagang ang schedule ng service po natin, kagaya po nitong Sunday minamahal, ang general worship, tayo po nag-uumpisa ng alas 9 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. Amen, praise the Lord. Ganon din sa ating midweek service, ating Wednesday service, tayo po nag-uumpisa ng alauna ng hapon at tayo nagtatapos ng alas 5 po ng hapon. Kaya tayo po dumalo, minamahal. At ganoon din sa ating Friday overnight prayer, minamahal. Nag-uumpisa po tayo ng alas 9 ng gabi hanggang alas 6 po ng umaga. Alalahanin po natin, minamahal, sa ating overnight. Sabi nga ng ating beloved Honorable Pastor, ang katumbas daw po niyan ay 3 days fasting sa kapangyarihan, minamahal. Tunay po na talagang grabing kapangyarihan niya, minamahal. Kagaya na nga lang po yung isang patutuo, minamahal, na ating mahal na kapatid sa dako po ng Manila.
galing siya ng overnight. Biglang sa pagtawid niya, hindi niya nakala na mahal. Siya nabundol ng isang owner type jeep na mahal. Nung mabundol siya, tumilapon na mahal. Ngunit yung ating kapatid nagpagpag lang, pero yung bumper ng jeep na mahal talagang UP. Akala nyo, napakalaking sasakyan yung nabangga. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya yan nga po ang kabutihan man mahal, na lagi po tayong dumadalo ng overnight. At huwag din po natin kalimutan na mahal, tayo po'y dumalo sa Bible study po natin dyan sa may Barangay Tibag, sa may Mundong Residence.